Magandang araw, Pilipinas. Magandang araw sa ating lahat, mga kapatid. Nandito naman tayo sa George R. Vlogs. Usap-usap tayo sa bagong survey ng pinalabas ng Manila Standard. Ang laki na, ang taas na ni BBM, mga kapatid. 73%. Sabi ko na nga ba tataas hanggang 95%. Napakagaling. Salamat sa mga newcomers, mga bagong dating. Salamat, 71%. bbm-sara, 44%. Pero panalo pa rin po si Sara sa nangyaring survey sa Caloocan, mga kapatid. Good morning, Jumar. Good morning, Ricky. Good morning, Jennifer. Magandang umaga sa ating lahat, mga kapatid. Ang bagong survey ngayon ng Actual Comprehensive, ano pangalan niya? Actual and Comprehensive Evaluators Inc. Yung mga kapatid ang nag-survey, Actual and Comprehensive Evaluators Incorporated. 71% po si BBM. Si Madam Sara ay number 1, pero sumusunod sa kanya ay si Soto. Wala, ang layo-layo. Sila Madam Lini, si Isko, si Pacquiao, si Ping Lacson, napakalayo po. Nasa 11%, 8%, 5%, 2% lang sila. Samantalang sa Vice President, dikit. 33% si Soto, 45% si Madam Sara, mga kapatid. Kaya dikit po ang laban sa Caloocan ng Sara at saka Soto tandem, pero mataas pa rin yung 10%, mga kapatid. At saka narinig na natin si Madam Sara nagsalita na mayroon siyang paninindigan. Ito po, mga ito ang pag-uusapan natin ngayon. Meron siyang one word, meron siyang paninindigan, ayaw niyang iwanan ang kanyang katandem na si BBM, mga kapatid. So napakagandang klase ng mga leaders. Yan po ang gusto ng Pilipinas, na maging leader, mga kapatid. Yung may paninindigan, may isang salita. At saka siyempre, mga kapatid, yung unity, ang kailangan nila, unity team. Ay, wala ba? Oh, wala. Walang sound. Yeah. Meron na? Test mic. Meron na ba? Meron na? Meron na, Ricky? Test mic, 1, 2, 3. Meron na bang sound? Please confirm, mga kapatid. Madali testing ko lang dito sa cellphone ko kung mayroon na. As a U.S. Marine, when I was deployed overseas, I never thought I'd... Hello, Mike. Okay na. Okay, good. Salamat sa inyo, mga kapatid. Nandito na naman tayo sa George R. Vlogs. Ulitin ko ang aking sinabi kanina. Unang-una, nagpapasalamat po ako sa inyo sa pag-bisita nyo ng George R. Vlogs. Ang pag-uusapan natin ngayon ay yung kalalabas lang, mga kapatid, na survey ng Actual and Comprehensive Evaluators Inc. Thank you, Gary. Thank you, Heroina. Thank you, Ricky. Thank you, Ricky, sa napansin mo, kapatid. Napakataas, mga kapatid. Tama nga po yung prediction ko, di ba? Predict ko na magiging 95% si BBM pagdating ng eleksyon, mga kapatid. Ilang buwan pa ang
hahatakan natin, lalakbayin natin 3 and how many days? 3 months and 25 days pa. Ngayon, 71% mga kapatid ang nakuha na numero ni BBM sa Caloocan ayon sa actual and comprehensive evaluators. Yun. Actual and Comprehensive Evaluators Incorporated, 71% si BBM. Napakataas po. Sa Caloocan mismo yan ha, NCR mga kapatid. Dapat malakas dyan si Isko. Pero hindi. Bagsak po si Isko dyan mga kapatid. Kaya kahit na sinong mga kalaban ni BBM, bagsak pa rin sila. Kasi napakalaki ang hatak, napakalakas ang hatak mga kapatid ni BBM. Yan, sabi ko mas mataas pang tatlo sa iyo ah. Ang sabi ko nga mga kapatid, mga 95% si bbm-sara later on before the May 9 election mga kapatid. Salamat sa inyong lahat. Yan, good morning sir, walang audio yan, okay na. Meron sound, sabi ni Heroina, salamat. Positive clear audio, kuyang, sabi ni Gary, salamat. Sabi ni kapatid na Piyang Family TV, sa election 98% ni bbm-sara team, manalangin lang tayo. Yes, tama dyan kapatid. Yes, taga-Caloocan ako, lahat kami dito, bbm-sara lang ang malakas. Ay, nako, pasalamat talaga. Pasalamat sa Caloocan kapatid. 77 yung isang area, 77% si BBM. Tapos yung average niya, biro nyo. Marlit Channel, salamat sa pagpunta mo ulit kapatid. Binisit na kita kanina. Wow, congratulations BBM. Salamat sabi ni kapatid ng Marlit Channel. Idol, anong survey firm yan? Ito, sabihin ko sa iyo kapatid, yung actual na survey Actual and Comprehensive Evaluators Incorporated. It's a private polling firm kapatid. Private polling firm yan. Actual and Comprehensive Actual and Comprehensive Evaluators Incorporated. Private, is a private company. Sila mismo ang nag-survey sa Caloocan lang ito mga kaibigan. Pero at least NCR, lamang na lamang si BBM. Napakataas ang kanyang survey mga kapatid. Sabi ni Marino Alambat, yes, sinabi ko na. Actual and Comprehensive Evaluators Inc. Yung pangalan nag-survey po. At good morning idol from Marlet Channel. Binisita kita kanina, kaibigan kapatid na Marlet. Muka Party List, suportahan natin kasi suportado ang bbm-sara unit team. Suportado na ba? Hindi ko pa nakanyang Piyang Family. Salamat sa information mo kapatid. Malapit ng 100%. Yung prediction ko po is ikaw mas mataas pa sa 5%. Ang prediction ko lang po before the election, bbm-sara will get 95%. Yun po ang yung fearless prediction ko. 95%. Kasi nakikita natin mga kapatid, yung takbo ng mga surveys ngayon. Good morning Kuya George R. Number 1 pa rin bbm-sara. Kuyang G, si Mucho Uson, nag-BBM na rin. Hala, anong tingin mo Kuyang George? Kay Bungo dati yan, di ba? Siyempre, ganyan talaga mga kapatid. Kung sino ang malakas at total, ang kung naman yung mga yan, ang pangarap ng unity mga kapatid is unifying. They want to unify the whole Filipino people. Gusto lang pagkaisain yung mga Pilipino. So kung gusto nilang lumipat, wala tayong magagawa dyan. Sigurado ko, tatanggapin yan ni BBM mga kapatid. Kasi yung gusto nila, di ba? Yung masolidify ang Pilipinas. Kaya pwede yan, pwedeng ganyan. Basta magkaisa lang, basta sumunod lang sila kung anong dapat
gustong ipatupad ng BBM-sara, okay lang po. Kahit nga si Lini, kung gusto niya magipagkaisa sa unit team, mas maganda po yan para mas madaling. Kasi kung nagkaisa na ang bansang Pilipinas, mas madali po gumawa ng mga batas, mas madali po magpatupad ng mga batas. Kasi wala na pong kukontra, di ba? Si Isko dapat magipag-unify na kay BBM, si Pacquiao, si Ping Lacson. Pag ginawa lang yan, sigurado ko 100% tayo aangat ng Pilipinas, mga kapatid. Magkatotoo yata prediction mo, sir. Oo, kasi nakikita natin, di ba, 71% na. Oh. Di ba? Kasi nakikita natin yung takbo ng mga surveys kahit saan, kahit sa Mindanao, sa Luzon, sa Northern Luzon, sa NCR. Nakikita naman natin na talagang yung pagmamahal ng taong bayan kay BBM is napakalakas talaga. Talagang gustong-gusto nila si BBM, mga kapatid. Amelia Gozon, good morning, sir. Good morning po. Yes, pag matalo si BBM talagang kalokohan. Ibig sabihin, madayang naman siya. Wala na pong pag-asang madayang, kapatid. Si BBM-sara. Mukauson, malapit sa Duterte family at hindi yan balimbing. Hanggang ngayon, hindi niya iniwan si PRD at party list ang mga may MP. Wag na ibuto. Marino Alambat, yan mo ka party list nila banat bay. Baka kunwari, BBM sila para suportahan ng Marcos supporters. Palagay ko kasi ang mga tao ngayon, mga supporters ni BBM, mga kapatid, matatalino, hindi basta-basta naluloko ang mga Marcos supporters. Nakikita nila, hindi yan basta-basta naluloko ang mga Marcos supporters. Alam niyo naman yan, tayo mga Marcos supporters tayo. Papayag pa tayo na paluloko sa mga ganyan nagbabalimbing kung saan-saan, mga kapatid. Ganyan lang yan kasi malakas si BBM kaya wala silang choice. Gusto nilang manalo. Ganyan lang, pero siyempre kikilatisin din natin kung sino talaga yung karapat-dapat na iboto natin para sa BBM-sara tandem. Kailangan kilatisin natin. Kaya nga sabi ko, kilatisin natin yung mga senador na naka-line up kay BBM-sara. Kailangan kahit na naka-line up sa kanila, kilatisin pa rin natin sila, mga kapatid. Pero mas maganda rin, sabi nga yung opinion ng iba, siyempre kanya-kanyang opinion naman, di ba? Mas maganda raw na iboto natin yung straight na lang na unit team sa pagkasenador kasi para mas madali, tama nga naman, mas madali po na ipasa ang batas na gusto ng BBM-sara pagka nag-straight tayo sa mga senatorial candidates ng BBM-sara ng unit team, mga kapatid. Yan po naman ang gusto ng BBM, magkaisa tayong lahat. Lalo sana sa matataas ng pwesto. Yan po, tama ka dyan kapatid na Marlet. Kasi nga, di ba, puro pagkakaisa, kahit anong batunan kay BBM, kahit anong putik nang binabad sa kanya, sinasaya pa rin niya, magkaisa tayo. Yun pa rin ang kanyang hindi siya gumaganti. Instead, gusto pa rin niyang pagkaisain ng bansang Pilipinas, mga kapatid. Which is, pag nagkataon, yung nga sabi ko, gaganda ang buhay ng bawat Pilipino, mga kapatid. Kapag itinaas siya ni BBM, may niwala ko kay Muka. Kasi balimbing. Kasi mga yan. Alam naman natin, di ba, na maka-puro for GDS. Lalo na si Banat Bay. So, pagka nakipagkasundo sila, siyempre may usapan yan bago sila magipagkasundo kay BBM. Mayroon ng, yung nga sabi ko, may nag-i-screen sa kanila bago sila bago tanggapin ni BBM yung mga yan. Alam na nila ang gagawin nila ng party ni BBM, mga kapatid. Malaki, sabi ni kapatid na Piyang Family TV, malaki pag-asa natin sa pumilik kasi si Atty. Glenn Chong na ang mumuno sa Marso. Confirm na ba yan, kapatid na Piyang Family? Confirm na ba na si Atty. Glenn Chong ang papalit sa mga... Mayroon kasing tatlong magre-retiro Si Sheriff, yung commissioner ata, tapos si Gonson, sino pa yung isang magre-retiro sa
February ata. Good evening ka George, sabi ni Kapihan kay Kaboy at magandang umaga rin kapatid na Kapihan. Pero sino bang nag-appoint, sinong mag-appoint kay kay Attorney Chong? Si DDS ba? Ay si PRRD ba ang mag-appoint sa kanya? Pero bakit ngayon pa lang alam na natin na i-appoint si Glinchong doon sa doon sa Kumilik. Sure na ba 'yan mga kapatid na si Glinchong ay papalitan niya yung mga isa sa mga papalitan niya doon sa tatlong magreretiro sa February? Sabi ni kapatid na Ricky kay Banat Bayang si Muka, galit si Banat Bay kay BBM. Alam mo kapatid na Ricky, ang opinion ko lang din diyan. Walang magagawa si Banat Bay kung si Muka ay pupunta kay kay BBM. Si Banat Bay kagaya ko rin ng na vlogger, siyempre kung susuportahan ni Muka si BBM, siyempre wala siyang choice sasama rin si mga kapatid, sasama rin si Banat Bay. Baka lalong tumino, instead na lata maging ko na lang pum, instead na tanso si Banat Bay, maging ko na lang, maging pangalan to, yung pum, yung pag nasindihan ng apoy natutunog agad, yung styrofoam, alam niyo ba yon? Ganon ang mangyayari kay Banat Bay. Para na siyang paniki na kung saan ang malakas, pakapit-kapit din siya. So wala siyang choice So pabayaan lang natin si Banat Bay. Total, sabi ko nga, naman, unit team, pagkakaisa ang pakay ng dalawang magkatandem, si Madam Sara at saka si BBM. So sabi ni kapatid, James 22, salamat sa pagpunta mo kapatid. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa George R. Vlogs, pakisubscribe naman po. Pero in fairness, never nagsalita si Muka against sa Marcos. Ini-interview pa nga noon sa Erwin Tulfo. Hindi ko rin narinig si Muka nagsalita against kay BBM. Pero ito si Banat Bay kasi na amo niya si Muka. Yun ang panayang banat. Pero hayaan natin mga kapatid dyan. Kasi tayo naman, supporters lang natin ni BBM. Supporters lang tayo ni BBM. Hindi natin alam kung anong plano niya, just in case na makita ni BBM-Sara na sumusuporto sila sa kanya. Mas gusto pa nga natin mga kapatid para sure na winner na si BBM. Aabot na tayo sa 100%. Sa 95% na sinasabi yung mga kasama natin dito, di ba? May nag-predict ng 98, 100. Ako, ang prediction ko lang talaga, sa totoo lang, 95. Aabot yan bago mag-eleksyon. Kasi bumabagsak na sila Bumabagsak na yung numero nila, mga kapatid. 1 digit na nga lang sa 11. 1 digit na lang sila. So, yung prediction natin na tataas pa. Ako, talagang fearless prediction ko na yung 95. Kung nag-80 man lang, parang nahulaan ko na ganun talaga yung tumama yung prediction ko kasi mahirap talaga 95. Pero kung sakaling nagkataon na 95%, 98 at saka 100, sinabi ni kapatid kanina na isa sa nag-predict na aabot sila ng 98 saka 100, mas maganda po yun. Kasi wala na, 100% sure na talaga na kahit dayain yan, wala na silang pag-asang mandaya pa. Tao na ang kalaban nila, just in case, mga kapatid. Ito ang sabi ni Piyang Family TV, si PRRD ang nagsabi. Ganun ba? Na si Glinchong na muna sa Kumilik balita sa SMN. Maganda yan. Kasi alam naman natin si Glinchong, di ba? Kaya siguro yan dati yan kumakandidato pagka may national election, di ba? Either kumandidatong congressman sa Bukidnon ata, yung province niya, or kumandidatong senador. Pero ngayon, nagtaka ako kay Glinchong, mga kapatid, bakit hindi siya kumandidato sa anumang posisyon? Samantalang, alam naman natin yan na si Glinchong ay siya ang nagtatanggol kay BBM nung naalala nyo?
noong siya ay nagpuprotesta doon sa vice presidential election, mga kapatid, siya ang nagkakalkal sa mga ebidensya noon at that time. Kaya alam ko yan, ang prediction ko naman noon, kaya hindi siya kumandidato ay dahil mayroong ibibigay si BBM niya, just in case na siya ang manalo bilang isang pangulo, mayroong ibibigay si BBM na na posisyon once na halal sila bilang pangulo kasama si Madam Sara. Yun ang ko noon, yun ang prediction ko noon, pero hindi pala. Kung totoo yan napapasok si Glinchong sa Comelec, mas maganda pa yan. Kasi mayroon talagang maka-BBM na sa Comelec, mga kapatid. Hindi, pag ma-appoint si Glinchong, yung attorney. Pero si Batbay ang dudurugin ko, sabi ni James 22. Sabi naman ni kapatid ni Ricky, PRD ang mag-appoint. Proposal pa lang yung kay attorney Glinchong. Ganun ba? Okay, proposal pa lang pala. So may pag-asa pa na tanggian ni Glinchong. Tapos i-appoint ni BBM later on once na na-elect sila or naging presidente at saka vice president sila. So maganda yon. At least si Glinchong talaga, mga kapatid. Maka-BBM talaga yan. Solid. Salamat kapatid na Iris. Dan Tamsak po. Yes. STE Vlog, Bongbong Marcos, bbm-sara, salamat sa kapatid mo sa pagpunta mo, STE Vlog. Kapatid na STE Vlog, sabi ko sa iyo, kung mag-comment ka sa isang video ko para mabalikan kita kasi nakakalimutan ko yung mga nag-atin po. Salamat po ng marami. Mag-comment ka lang sa isang video ko, kapatid na STE Vlog, para mabalikan po kita. Okay, salamat. Sabi ni kapatid na James 22, kasi yung mga taong nag-iisip pa undecided noong nagbagyo sa Bisaya, Mindanao, doon nakita si revision ng bbm-sara kaya lalo tumaas rating ni bbm-sara. Tama kayang kapatid. Nakita nila na proactive ang team nila, BBM at Sara. Wala pa yung bagyo, nandun na, kaprepare na yung mga ayuda. So maganda yung ipinakita nila pag mayroong calamity. Nakita ng taong bayan yan na sila ay talagang tutulong at tutulong. Tapos ang maganda pa, before the bagyo, mga kapatid, ang dami nang naka-line up ng mga campaign sorties yung dalawa, di ba? May caravan sa Pangasinan, may caravan kung saan-saan. Pinahinto lahat ni Kwan nung tumaas na yung bilang ng COVID, pinahinto lahat ni BBM, yung mga supposed to be mga caravan, mga rallies. Ibig sabihin, hindi yung mga suporta ng mga tao ang iniisip ni BBM, kundi ang kaligtasan, ang health, ang kalusugan ng bawat isa. Kasi kung siya ay baliwala lang yung mga kalusugan ng mga tao, mga kapatid, hindi pinabayaan, o sige, mag-rally kayo, magkarabang kayo. Hindi, iniisip niya pa rin yung kaligtasan saka yung kalusugan ng bawat Pilipino, mga kapatid. Yun ang maganda. Salamat sa pagpunta mo, JP Lapil. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa George R. Vlogs, pakisubscribe naman po. Good morning, sir. Thanks a lot po sa patuloy na panindigan sa bbm-sara support. Sabi ko mga kapatid, hindi tayo titigil hanggat kaya natin mag-vlog at kaya natin dito pa, kailangan magpaliwanag pa dito, suportado, hindi tayo titigil at suportahan natin si bbm-sara tandem, mga kapatid. Marlit Channel, siguro ayaw ni Glinchong natatakbo dahil gusto niya talagang bantayan ang butong BBM. Opo, yun po ang nasa isip ko rin. At saka nag-usap na yung mga yan, huwag ka munang tatakbo. Pagka just in case na manalo ang bbm-sara, mayroon na siyang posisyon kaagad. Kung anong departamento ang ibibigay ni BBM kay Glinchong. Nakakon na yan. Nakasit up na yan. Kasi gawin naman, di ba? Once na iba yung administration, meron na yung nakatuka. Ito, Department of Justice ka, Department of Education, Department of Foreign Affairs.
Meron na yan nakatuka mga kapatid. Alam na nila kung sino yung i-appoint nila once na naupo sila bilang mga Pangulo ng Pilipinas. Bilang Pangulo ng Pilipinas. Magaling kasi si Glinchong. Gusto ko siya. Ako rin, gusto ko rin siya. Si Glinchong, kapatid. Kapag vloggers ni BBM, pinapanood ko advertisement sa YouTube. Tulong ko para dumami tayo, win-win tayo. Salamat kapatid na James 22. Yan po, salamat po sa mga suporta nyo sa mga vloggers ng BBM. Maraming salamat po. May interview si Jessica Soho sa lahat ng Presidential January 22, 6:30 p.m. So ano yan, virtual interview ba yan, kapatid na Ricky? Maganda yan, at least na nalaman natin. Sulat ko nga yan, January 22, 6:30. 6:30 p.m. RN for Life. Salamat sa pagpunta mo, RN for Life. Never ako nag-skip ng ads para suporta sa BBM Vloggers. God bless po sa channel nyo, sir. Salamat po kapatid na RN for Life. Alam ko galing ka na po rito noong unang panahon pa na nakita na po kita noon. Kaya salamat po ng marami sa inyo mga kapatid. Salamat sa suporta nyo ng George R. Vlogs. At napakalaking tulong natin po itong ginagawa natin para kay bbm-sara tandem. Siyempre po, kung wala po kayo mga kapatid, kung wala po kayo na sumusuporta sa George R. Vlogs, sigurado po, hindi magtuloy-tuloy ang ating programa. Baka huminto na po ako na mag-vlog, pero dahil sa inyo, mga kapatid, buhay na buhay ang George R. Vlogs. Kayo po ang nagbibigay ng buhay sa George R. Vlogs para magtuloy-tuloy po ang ating programa araw-araw. Pagka wala po tayong appointment, gagawin po natin ang araw-araw na pag-vlog para may siwalat natin po ang mga nangyayari, may siwalat natin yung mga suporta natin kay BBM mga kapatid. At siyempre kay Madam Sara na ang paninindigan ni Madam Sara mga kapatid ay totoo. Nakita natin yung sinabi niya sa dyaryo. Nagpapasalamat siya sa mga sumusuporta sa kanya pero ipinangako niya na mayroon siyang sariling paninindigan. Mayroon siyang isang salita. Hindi siya pupunta sa mga kung sino-sinong nagpaparis sa kanya na kung sino-sinong mga kandidato sa pagkapangulo mga kapatid. Ganun po manindigan si Madam Sara. Kung di siya magiging commissioner sa Comelec si Glinchong, pwede next election mag-signature siya. Hindi, bibigyan na yan ng position niyang kapatid na James 22. Sigurado ko. Kasi attorney siya, pwedeng maging sekretary sa mga kung anong departamento ang ibigay ni BBM at saka si Sara. Sa GMA7 sir, live streaming din. Okay, salamat sa iyo Ricky sa impormasyon mo sa GMA7. Yeah, GMA7 si Jessica eh. Baya 10 AM may live interview si BBM sa IC Minay. 10 AM. Ilang oras pa yung kapatid? Malapit na, 9:25 na diyan, di ba? So mayroon pa tayong 35 minutes. Sir George Vlogs, pa-shoutout po yung aking mga kaibigan sa States, USA, Sir Derwin Lomo, kamag-anak ko na sila Ate Jessie, Danny Orsua, mga solid BBM-sara sila. Thanks, Sir George. Salamat sa iyo, Nel Villaniva. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa George R. Vlogs po, pakisubscribe naman po. Yes po, shout out po sa mga taga
Taga saan sila? Shout out po sila Darwin Lomo, Ate Jessie, Danny Orsua. Yan. Salamat po kaibigan Nanel sa pagbisita mo sa George R. Vlogs. Panoorin natin si Bongbong Marcos. Mamaya po, mayroon pa tayong 35 minutes mga kapatid. Welcome po sir from RN for Life. Bukas na ni Milab Interviews BBM kay Maharlika for USAOF migrant. Maganda yan Maharlika, 9 AM. Mamaya na ba yon? Bukas, mamaya. Mabuhay, 9 AM Pilipinas time, James 22. Umala. Anong day? Ngayon, Friday pa lang sa amin So, malapit na rin kung 9 AM. Is 9 AM na ngayon, di ba? O sa linggo. Linggo ba yan? James 22 or Sabado? Kapag Sabado kasi, 9 AM na dyan. Ng umaga, di ba? Mabuhay, BBM Vloggers. Salamat sa iyo, Red Ruby. Marami pong salamat sa pagbisita mo again sa George R. Vlogs. Mga OFW immigrants ng buong mundo, we need to connect. bbm-sara interview. Yes po, tomorrow. Di ba 9 AM na ngayon dyan kapatid? 9:27 AM na. So Sunday, di ba? Sunday. Kaya nga 9:27 Sabado. 9 AM ng Sabado, di ba ngayon? Or bukas ng Sunday? Oh, Sunday. Okay. So, isulat natin dyan. 9 AM. Sunday. Si BBM Maharlika. Yan, panoorin natin yan. Maharlika, BBM. Naman sa isa, January 22, GMA7, 6:30 PM. Okay, salamat sa mga information nyo mga kapatid. Napakalaking bagay po yan. Kasi pag pinapakinggan natin mga kapatid, actually yan ang ginagawa ko, pinapakinggan ko lahat ng interviews ni BBM at saka si Madam Sara para mayroon akong topic na i-broadcast dito sa George R. Vlogs. Kasi po kung hindi ko pa gagawin yon, masisiro po ako. Wala pa akong masasabi. Kaya sinasabi ko lahat. Sinasabi ko, as long as hanggang kaya ko pong manood sa mga interviews nila, mas maganda po para sa akin na nag-vlog para mayroon pa akong ipapaliwanag dito. Nagbabasa pa ako, iniikot ko po lahat ng malalapad na pahayagan para magbasa po kung anong balita. Kaya nga po, diyan ko nakalap po ngayon yung balita na si BBM mga kapatid ay nakakuha ng 77%. Sabi dito, basahin ko lang po yung news, okay? Diyan lang po kayo at basahin ko yung news ng kwan para makita natin. Sabi dito, Marcos leads in Caloocan survey. Sabi niya. Ito kay Ray Riquejo, January 14. Kung ang eleksyon ay magaganap ngayon, bbm-sara unit team of presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos and si Davao City Mayor Sara Duterte will be the hands down winners, sabi niya, para sa vote rates sa City of Caloocan. Ayon dito sa latest survey na ginawa ng private ginawa ng private polling firm. Ang pangalan po ng nag-survey ay Actual and Comprehensive Evaluators Incorporated mga kapatid. Ang bilang po ng kanilang mga sinurvey sa 3 distrito ng Caloocan ay 5,164. Sa lahat po ng social classes at saka age groups. Sabi dito mga kapatid, Marcos is way ahead. Sabi niya, with a whooping, tumataginting, ganun ba yun? Na 71%, mga kapatid. 71% po ang nakuha ni BBM sa
latest survey sa kalaukan ng actual and comprehensive evaluators, mga kapatid, 71%. Samantala, si Madam Leni at saka si Mayor Isko, nag-tied sila sa napakalayong second placer, mga kapatid. So pangalawa si Madam Leni at saka si Mayor Isko. So napakababa na nakakuha lang po sila ng 10% bawat isa, mga kapatid. Biro niya yan, 10% lang, taga Maynila si Isko. Dapat yan napakataas ang kanyang survey. Taga NCR si Isko. Dapat napakataas yan ang kanyang bilang, ang kanyang numero. Pero ano po ang nangyari? 10% lang po ang nakuha niya. Parehas ni sila kay Madam Leni, mga kapatid. At saka si Senator Lacson, mga kapatid. Si Senator Lacson nakakuha lang po ng 5%. At saka ang ating champion, boxer champion na si Manny Pacquiao, ay nakakuha lang ng 2%, mga kapatid. 2% lang si Manny Pacquiao, 5% kay Lacson, 10% kay Leni, 10% kay Isko, 71%, mga kapatid. Si BBM napakataas, malapit na po sa prediction ko na 95%. Punto naman po tayo sa sa Vice Presidential Survey, mga kapatid. Ito ang nakuha ni mali ako dun sa thumbnail ko. Ang nakuha po ni Madam Sara ay 49%, mga kapatid. 49%. Samantalang po si Senator Vicente Soto III ay 34%. Si Dr. Willie Ong, yung iniwanan ata, or ewan ko kung bakit ng ginawa ni Isko, gustong makipag-alyansa kay Madam Sara. Pero siyempre, dahil mayroon siyang paninindigan, mga kapatid, mayroon paninindigan si Madam Sara, siyempre ayaw niya dahil pinili niya siya ang pumili kay BBM, nakatandem niya, kaya hindi siya natinag nung sinasabi ng mga kapatid natin na Muslim na gusto lang itandem si Isko or gusto lang itandem si Madam Sara kay Isko. Hindi po natinag yung unity team. Instead, nagpasalamat lang po si Madam Sara. Sabi niya, salamat sa suporta nyo, pero hindi ko po iiwan si BBM. Mayroon akong sariling paninindigan. Mayroon akong isang salita. Yan po ang sinabi ni Madam Sara sa kanyang pahayag, mga kapatid. Si Dr. Ong ay nakakuha po ng 9%. Si Sana All, Senator Pangilinan ay 4%. At saka si Undecided. Yan. Si Undecided, mga kapatid, ay 3%. Samantalang yung taga-NCR na isa na Vice President, mga kapatid, yung kumi-question kung saan kinukuha ni BBM ang kanyang sweldo, si Vice Presidential Candidate Atienza. Di ba nabalta niyo yun na kuni-question niya kung saan kumukuha si BBM ng panggastos niya samantalang wala siyang trabaho? Ay nakakuha lamang ng 0, mga kapatid. Walang nakuha si Atienza sa survey sa kalaukan, mga kapatid. So yan po ang napakagandang balita. Dahil wala pong nakakapigil sa pag-angat ng numero ni BBM, mga kapatid. Sabi po ni kapatid na Jay, sinabi ko na sir, may panindigan talaga si Sara, lalaking kausap, bbm-sara lang, wala nang iba pa. Pa-shout out po sina Irene Rico at Jording Rico sa Canada. Shout out po kila Irene at saka si Jording Rico in Canada. Salamat sa pagpunta mo, kapatid na Jay Pilapil. Yes po, marami po tayong mga
BBM supporters sa Canada. Mga kapatid, alam natin dyan kasi marami po ang sumusubaybay sa George R. Vlogs na taga-Canada po, taga-US, marami rin po. Taga-iba-ibang bansa, marami po ang sumusubaybay sa George R. Vlogs. Watching from Anaheim, California. Salamat sa pagpunta mo, kapatid na Wilfredo Lazar. Pa-shout out sa Sulit BBM Dulag Liti Chapter. Yes po, shout out po sa mga Sulit BBM sa Dulag Liti, mga kapatid. Napakalaking salamat po sa mga sumusuporta sa George R. Vlogs. At of course, thank you din po sa mga sumusuporta ng bbm-sara, mga kapatid. Huwag na tayong lilipat pa sa iba. Huwag na tayong titigil pa sa ating pagsuporta hanggang sa matapos po ng eleksyon. Sa kapatid na Eres, no votes sa mga campings, loyalista. Yun nagsabi na hindi hero si PM, huwag ninyong butuhin, sabi ni kapatid na Eres Ledisma. From James 22, 40 people yata mag-connect live pang US ilang. Hanggang pang. Yes po, salamat. Saan ka ba ka, George? Nandito po ako sa Arizona, mga kapatid. Yan, kapitbahay ko si kapatid na Wilfredo Lazar. Nandiyan sa Anaheim, sa Bay Area, mga kapatid. Malapit yan sa San Francisco. Saan ba yung Anaheim? Southern. Saan ba yun? Ay, malapit sa San Diego, sorry. Malapit sa San Diego, California. Riverside ata yan, di ba? Riverside? Southern. Yeah, pero Riverside ang county. Kapatid na Wilfredo, dito lang po ako, so kalapit lang tayo, kapatid. 5 hours drive. No vote sa mga kakampings. Loyalista yung nagsabi na hindi hero si PM. Huwag niyong butuhin from Eres. Kapatid na James 22, 40 people yata mag-connect live pang US ilang. Pwede po akong isama dyan, James? James 22, isama mo nga ako dyan sa mag-connect sa live pang US ilang. Gusto kong makikulab. Kapihan kay Kabuyet. Salamat po. Magtatanong. Sige po, isama niyo po ako dyan, mga kapatid. Kasi ako mismo ay na-witness ko po yung martial law. Baka magtanong sila kung ano talaga nangyari ng martial law. Na-witness ko kung paano magpalakad kahit na bata pa ako noon, nag-start ng CFAM, at least elementary grades na tayo. So alam na natin yung totoong nangyari at that time. So pwede tayo mag-witness, mga kapatid, na ang totoong nangyari noon ay napakaganda, napakatahimik ang bansang Pilipinas during the time of FAM, mga kapatid. Christina Sanchez, bbm-sara solid. Salamat sa iyo, kapatid na Christina. STE Vlog, okay. Kapatid na Marlet Channel. Idol, saan ba kayo ngayon? Nasa Arizona po. Marlet Channel, nasa Arizona po ako, kapatid. Red Ruby, Mr. George, para po di kayo naubusan ng content regarding bbm-sara, ay bisitahin nyo ang kanilang vlogs sa kanilang mga FB, YouTube at Instagram account. Palagi po silang may posts at vlogs araw-araw po. Salamat sa advice mo, kapatid. Binibisita ko po sila paminsan-minsan lang sa FB account at saka sa YouTube. Ano pa yung alam ko yung vlog niya ni BBM, si Sara ata, hindi ko pa alam. Hindi ko pa nabibisita ata, pero nakikibalitan lang ko sa mga newspaper kasi doon po ako kumukuha ng mga content ko. Kapatid, salamat po sa impormasyon na iyong binigay. Kapatid na Red Ruby, bbm-sara, all, walang ng iba, from Robert Rizuelo. Salamat, kapatid na Robert Rizuelo. Paki-subscribe na lang po. Kung bago lang po kayo sa George R. Vlogs, paki-subscribe na lang po ang aking channel. Zero si Marcos Jr. sa Amerika, buddy. Kaya mo, salamat sa opinion mo, kapatid na Fatima Ignacio. Salamat yan. Yan po ang opinion nyo at ginagalang po namin na maka bbm-sara.
Ang nandito po ngayon ay ito po ay channel ng George Sar Vlogs, pero libre po kayong magpahayag ang inyong mga opinion mga kapatid. Kung yun po ang pagkakaalam nyo na masizero si Marcos sa Amerika mga kapatid, yan po ay tiyatanggap namin kung yan po ang inyong pahayag at saka opinion. Salamat po ng marami sa pagpunta mo, kapatid na Ubet, Fatima Ignacio. Good evening po, Red Ruby. Taga saan po kayo? Ako taga Antipolo from J. Kay Maharlika Vlogs po kayo mag-update. Thanks. Mag-ready na ako. Panood kay BBM. Salamat kapatid. Salamat sa pag-stay mo sa George R. Vlogs. Fatima, noong martial law. Martial law. Maraming pinatay si Marcos Sr. Kapatid, ipagtatanggol ko yan. Hindi si FAM ang nagpapatay mga kapatid. Hindi yan. Hindi yan. Hindi yun ang mga ginawa ni FAM nung siya nung kulang bilang presidente mga kapatid. Kahit sinong administration, alam naman natin na kahit sinong administration may mga namamatay, may mga sumusuway sa batas, may mga masasamang bisyo, may mga lumalabag sa batas. Natural lang kapatid na may mangyayari sa kanila pagka sinuway nila yung batas, pagka mayroon silang ginagawang hindi maganda, lumalaban sila sa otoridad. Normal lang po yun sa isang bansa mga kapatid. Katulad ng rebellion, katulad ng mga taong labas, katulad ng mga drugs, di ba? Alam naman natin na at that time mayroong isang Chinese national na firing squad mga kapatid dahil siya atang dealer ng drugs na pinasok sa Pilipinas mga kapatid. Ikaw ba, ibuboto ko siyang hindi ko. Iboboto ko, sayang hindi ka lumalaban sa Ikaw ba iboboto ko, sayang hindi ka lumalaban sa senador. Wala, hindi pwede kaibigan. Ako po ay sumusuporta lang po kay bbm-sara. Tama na po 'yon. Hindi natin kailangan tumakbo ng pagka-senador para makatulong po sa bayan. Ang ginagawa namin, mga vloggers, ay ipinapaliwanag lang namin yung mga plataforma, yung mga nangyayari at mga mangyayari pa pag si BBM at saka si Sara ang manungkulan bilang isang pangulo kapatid. Hindi natin kailangan kumandidato, hindi natin kailangan magserbisyo sa bayan para ipaglaban, para suportahan ang karapat-dapat na mamuno ng bansang Pilipinas. Kapatid na Fatima Ignacio, alam ko yung ibig sabihin, pero hindi natin hindi natin pangarap mga kapatid. At kahit na pangarap natin, hindi natin kaya. Hindi natin kayang tustusan ang pagiging kandidato ng isang senador kapatid. Kaya hanggang dito lang tayo sa vlogs mga kapatid. Pagdadaga lang tayo. Malabo yung sinasabi mo, Fatima, ang mga namatay noon ay mga rebelde na lumalaban sa gobyerno. Yan, nagpaliwanag na si kapatid na Ricky kung bakit po marami po ang namatay noong panahon ng martial law at panahon ni Apo Marcos. Yan, paliwanag na. Tinanong na ni kapatid na Ricky ang iyong opinion, kapatid na Fatima Ignacio. So, sabi ni kapatid na Abilino Albiar, salamat sa pagpunta mo kapatid na Albiar. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa George R. Vlogs, paki-subscribe naman po. bbm-sara landslide 2022. Watching from Hawaii. Yes, salamat po kapatid na Abilino sa iyong pagpunta. I am from Phoenix, Arizona po. Kapatid na Abilino Albiar. Ang title po ng YouTube channel po ni Inday Sara ay Simpleng Inday Sara. Okay. Salamat Red Ruby. Salamat at at least mayroon tayong kukuha doon.
Yes, salamat kapatid na Red Ruby. How much Masbate City? Anong ibig sabihin ni kapatid na STE Vlogs? Ang pamasahe sa Masbate City, ganun ba yun? Basta po, bbm-sara sulit. At nakita naman natin na talagang bumabandera si BBM sa mga surveys mga kapatid. Nung nakarang araw, nung RMN, DZRH, Pulse Asia, sabi ni kapatid na Jay, noong martial law, tahimik kasi may disiplina ng mga tao. Sa ikaunlad ng bayan, disiplina ang kailangan. Tama kanyang kapatid. Disiplina ang kailangan. Kaugnay sa ingay na ginawa ng di umano'y hakang na nangyari. Meron tayong ipapalabas na isang video mga kapatid na ito ay isang pahayag ng isang general or colonel ata. May binulgar siya mga kapatid. So panoorin natin ito. Then magbigay tayo ng mga interactions, mga opinion natin kung totoo ba to o hindi mga kapatid. Panoorin natin itong video ito. Former, sabi niya, buddy, ikaw na lang mo muna sa Pilipinas magiging presidente. Ako na lang bodyguard mo. Sabi dito kapatid, isang sandali Former Air Force Commander nagbigay ng 3 reason bakit nahack ang COMELEC. Communication pumalag. Tingnan natin ito mga kapatid isang Air Force. Pinag-uusapan pa rin ngayon ang tungkol sa COMELEC database hackang na binalita ng Manila Bulletin at ito'y hindi diretsahang inamin ng COMELEC. Hanggang sa kasalukuyan tikom pa rin ang bibig ng mga ito sa totoong nangyari. Kaya naman naglabasan ang iba't ibang espekulasyon mula sa mga netizens pati na rin ang mga personalidad na may mataas na katungkulan sa pamahalaan tulad ng retired Air Force Commander na si Romeo V. Pequis na kung saan nagbigay siya ng 3 maaring dahilan kung bakit nahack ang database ng COMELEC. Samantala, sagutan naman ng magkabilang kampo ang nangyari kina COMELEC Commissioner Rowena Guazon at sa vlogger economist na si Edwin Jamora nang punain ng huli ang tungkol sa English capability ng COMELEC Commissioner. Panuuri natin ang full video para sa iba pang detalye na magsisimula naman pagkatapos ng maiksing intro. Narito ang nasabing pahayag post ni former Air Force General Romeo V. Pequis. The hacking of COMELEC. The reported hacking of the COMELEC servers where vital voter information and sensitive data such as diagrams, passwords, IP addresses, etc. were downloaded is a very serious matter that borders on national security. The integrity of the 2022 elections may be compromised and the people's will may be subverted with such hacking. Despite the severity of the matter, however, the COMELEC leadership treated the matter very lightly. The COMELEC chairman is nowhere to be found to personally handle the delicate situation. In fact, only the spokesperson did answer some questions. There are 3 possible motives, all sinister, of the hacking. Number 1. Disrupt the election by creating confusion on election. Number 2. Paralyze the automated system, thereby no election. And number 3. Cheating on election day. The seeming inaction of the COMELEC chairman and the very light treatment of the entire COMELEC of the matter bolsters the suspicion that the hacking of the servers was done at the instance of COMELEC itself. One thing is certain in the hacking. There will be no disruption of the elections, no paralysis of the automated system, and there will be no cheating in the election without the hand of the COMELEC on these sinister scenarios. COMELEC and Smartmatic may change the passwords and IP addresses anytime, the voter information, as is, cannot be used for cheating, etc.,
so disruption and paralysis of the system cannot materialize. Only cheating can, and this can only be done, again, by Comelec in cahoots with Smartmatic, the automated systems provider. The cheating was easily done in 2016 without traces, not through the source codes as was the contention, but through the substitution of votes during transmission via secret servers and IP addresses. Disruption and paralysis of the election will only benefit President Duterte, whose tenure will be extended or through RevGov. But President Duterte is averse to extension or RevGov. Unless he has changed his mind now. So, cheating is the only viable reason for the hacking. It may have been done as a smokescreen to cover the tracks of Comelec, as it did in 2016. It will provide Comelec with plausible deniability for any cheating since the hackers can be pointed to as the culprits. Watch out though. This is not anymore just a VP contest for Marcos and his multitude of diehard supporters. It is the presidency. The numbers in the surveys tell the score, which indicates the election is done except for the counting. The numbers are so huge and the margins very convincing that even if all the votes of all the other presidential candidates are combined, they cannot take away the presidency from Marcos. Beware of the fury of the scorned. While the Marcos voters took the cheating in 2016 in stride, they are not doing so now. In fact, they are coming out now in full force as shown by their increasing numbers to express their indignation at having been cheated. Beware of the fury of the cheated soldiers, policemen, teachers, health workers, OFW, farmers, fishermen, ordinary workers, Christians, Muslims, rebels or not, etc. The burning pent-up emotions of these die-hard Marcos supporters cannot be stopped from skinning alive the instigators, facilitators, and executors of the cheating. It is therefore now the time for the Comelec to redeem itself and put to rest all questions on its integrity, perform its mandate and ensure the people's will is not subverted. Now is also the time for President Duterte to perform his promise of an honest election, a legacy he will long be remembered, one that may even cover up the shortcomings of his administration, and that he may be treated kindly for such by the next administration. Kaugnay pa rin sa tuluyang pagbalyak ni retired Air Force sa Comelec, narito pa ang isa niyang post. Meron daw maangas na namboboljak na babaeng komisyoner ng Comelec ang naghamon ng debate sa mga nag-attend ng pahiring niya. Up at Harvard Law graduate daw siya, at PhD pa sa English. Parang gusto itong patulan ng isang retiradong sundalo na graduate lamang ng BS degree sa kabundukan sa Norte. Ano kaya? Nak-ops, wag na lang. Nakakawalang puri. Yung CAFGU squad leader na lang sa Cadiz ang itapat natin. Nag-ugat ang pasaring ni former Commander Romeo V. Paquiz sa pagpuna ng isang vlogger na si Edwin Jamara at sa paghimay nito sa English ni Comelec Commissioner Rowena Guazon sa kanyang vlog. Kaugnay sa comment ni Mr. Edwin Jamora, ito naman ang sagot ni Rowena Guazon. Our decision isn't out yet and already some hound dogs are out. Checkang my level of English, seriously. Do they have PhD in English? Don't dare me. Baka patulan ko kayo, iiyak ang amo nyo. Ito naman ang naging sagot ni Mr. Edwin Jamora sa mga fans ni Comelec Commissioner Rowena Guazon. Shoo nga, defenders are way off the mark. Bossing Daddy probably has no idea that English is the language in the Philippine courtroom. We're just going to accept the way it is. Insisting that it be in Tagalog won't work, although we've heard lawyers argue in the Senate and I think in the Supreme Court, using Tagalog. But the official language in Philippine courtrooms is English. Thus, it behooves law students to learn to speak good English and hone their public speaking skills. And given that we have a lot of BPO companies in the Philippines, they have a perfect place to hone their communication skills by spending a year or two with them. Now, do you need advanced English to tackle law? As I said, English is the language in the Philippine courtroom, and fluency with the language is what you need, and using advanced English makes for a learned and well-read person. You'd be more appreciated if you're the former and could deliver it clear for the audience to understand.
Can you imagine a trial lawyer having great difficulty articulating her thoughts because of limited English? Those who like to flap their wings that they are UP graduates and speak lousy English, do you realize how social media pokes fun at Shunga and Madam Paul is? Kung ikaw ay mayroong opinion sa isyong ito, malaya kayong makakapagkomento dahil open ang comment. Yeah, mga kapatid, ang sabi ng isang general ng Air Force, sabi niya, magbasa muna tayo mga kapatid ito itong nabasa ko na para Mr. George, para po di kayo maubos ng content, bbm-sara ay bisitahin nyo ang kanilang vlogs sa kanilang mga FB account, FB YouTube at Instagram account. Palagi po silang may post at vlogs araw-araw. Salamat po sa advice mo kapatid. BBM-sara all, walang iba, sabi ni kapatid na Roberto Risuelo. Sir, si Marcos Jr. ay sa America body. JP Lapel, good evening po, Ridrobit, taga saan po kayo? Ako taga Antipolo. Kay Maharlika Vlogs po kayo mag-update. Thanks, mag-read na ako, manunood kay BBM. Noon martial law, maraming patayan. Si Marcos Sr., sabi ni kapatid na Fatima. Ikaw ba, di bubutos? Nabasa ko na ito mga kapatid kay na lang tayo kay Red Ruby. Okay, nabasa ko na yan. Ito ata kay Jay. Noong martial law, tahimik kasi may disiplina ng mga tao. Sa unlad ng bayan, disiplina ng kailangan. Nabasa ko na. Badi, ikaw ang mumus. Ito. Kapihan kay Kabuyet. Because of the current survey, mahirap nang pigilan ang pag-upo ni BBM as RP President. Ang pag-asa lang nila huwag makalusot ng BP niya. Kaya dapat we make sure Sara rates above 50% votes preference. Sigurado po yung manalo si Sara kasi mataas din ang kanyang numero sa mga survey. Si Marcos Jr. ang boto ko kasi parehas weak. Ikaw alam ko daw BBM ka kapatid na Fatima Magtulungan tayo sa pagpalakasin pa si BBM para kahit mandaya sila, di nila matatalo si BBM. At saka nabalitaan niyo ba yung kapatid, yung mga, I think 26 na, may 26 na former cabinet secretaries ni former Fidel B. Ramos. Susuporta daw kay kay Madam Lini. Palagay nyo, mag-click ba yung suportan lang yon? Yung mga ex-cabinet secretaries at saka assistant secretaries ni former President Marcos? Palagay nyo ba mga kapatid? Ramos. Ay, sino? Ramos. Ramos. Palagay nyo ba meron pa silang hatak? Meron pa silang hatak sa taong bayan, yung mga tauhan ni former President Ramos? Noong unang panahon, mga kapatid? Palagay ko, wala nang hatak yung mga yun Kasi wala namang ginawa si si Tabaco na maganda sa Pilipinas. Ang ginawa lang niya, nagbinta ng mga Philippine properties katulad ng Fort Bonifacio, Global City, reclamation area doon sa kung alam niyo yung Ruas Boulevard. Yun, during the time of President Ramos, mga kapatid, ang daming privatized na property ng gobyerno. Kaya palagi ko walang hatak yung mga yon. Kahit na 100 pa na secretaries at saka undersecretaries at saka yung mga ASEC, assistant secretaries, mga kapatid, wala nang hatak yung mga yon, di ba? Yun lang, panggulat lang nila yon. Panggulat lang ni Alfredo Sulit by bbm-sara Sulit. Salamat po kapatid Alfredo. Panggulat lang ni Kanyon, ni Lini na yon na sinasabi kasi wala na silang magawa At saka kung narinig nyo na mga kapatid,
Ang sinasabi na ngayon ni Madam Lenny ay ayaw niya raw ma-disqualify si ano. Ayaw niya raw ma-disqualify si BBM. Bakit? Kasi lalabahan daw niya para malaman daw kung sino yung gusto ng taong bayan sa darating na eleksyon, mga kapatid. Alam naman natin na nung una ay gusto niya po ma-disqualify, di ba? Nung unang mga kampukumpanya. Nung magpapile pa lang siya ng mga candidacy. Alam naman niya na gusto niyang ma-disqualify si BBM. Ngayon, nag-iiba yung takbo ng hangin. Sinasabi na niya na gusto na niyang hindi ma-disqualify si BBM para maglaban sila. Palay ko mga ito, nagpapalusot na lang eh. Di ba? Kumukuha lang ng palusot o kumukuha ng simpatya sa taong bayan si Aling Lenny. Baka kaawaan siya or siya yung panigan ng mga tao kasi nga yung nga sinasabi niya na ayaw niyang ma-disqualify na si BBM, mga kapatid. Aywan ko. Gumagawa na silang istorya ngayon eh kasi malapit na yung eleksyon at sa nakikita nila, mga kapatid, yung numero ni BBM hindi na bumabagsak, puro pataas ng pataas. So paano pa lahabulin yon? Ay nako, gumagawa na sila ng istorya ngayon. Palapit na ang eleksyon, mga kapatid. Yes sir, all out sila kay Lini. Kaya confident si Lugaw na kaya daw niyang talunin si BBM. Ay nako, wala na pong hatak yung mga yon. Sabi nga ni Dante Mirabillas palagay niyo ba may hatak pa yun? Ulyahan na mga yon. Sabi nga, luko-luko ito si ano eh. Nakakatawang paliwanag itong si Dante eh. Wala nang hatak nyon. Sabi, tapos, what? Sabi, may pagulat pang what eh. Pati si Muka nga, bbm-sara na din. Iniwan na ni Boy Quinsinas. Sino bang Boy Quinsinas? Si Boy Banat ba yan? Boy Quinsinas, kapatid na Rafael Atanasio? Si Tanso ba yan? Si Lata? Si Styrofoam? Yung ba si Boy Banat? Ay Boy Quinsinas, siya ba yung yung Banat Bay? Wala, nag-unsubscribe na ako kay Banat Bay. Simula nung hindi niya nirespeto, mga kapatid, si BBM. Tayo naman, nirespeto naman natin yung mga ka-vlogger natin na nasa ibang sides, di ba? Hindi naman natin sila sinasabihan kung ano-ano. Pero sila, maliwanag na kung ano-anong sinasabi nila sa ating sinusuportahan na kandidato. Baya okay lang. At least, tayo malinis yung pag-vlog natin, mga kapatid. Hindi tayo nagmumura, hindi tayo bumabanat ng banat, di ba? Wala tayong sinasabi. Ang sinasabi natin, in general, hindi tayo nagpipinpoint kung sinong tao, mga kapatid. Basta, malinis yung natin, yung pag-vlog natin. Nagkukomento lang tayo sa mga nangyayari, nagkukomento lang tayo sa mga balita na lumalabas sa mga malalapad na pahayagan, sa mga mainstream media, sa mga kasama rin natin mga vloggers. Diyan din tayo kumukuha, mga kapatid, ang content ng George R. Vlogs, sa totoo lang. Kasi maganda yun eh. Maganda yung may pinalabas. Kunwari may pinalabas si Maestro TV, Maestro Pool TV. At least makakuha tayo ng idea doon. Nagbasa tayo sa pahayagan, meron tayong ipapalabas. Ganun po ang ginagawa ng George R. Vlogs. Ito po maganda. Mayroong kung napakinggan nyo na to, na yung balak ni BBM at saka si Sara, mga kapatid, yung paluwagin yung traffic sa EDSA. Nabalitaan nyo ba yan? Yung pahayag ni BBM nung nagsabi yung gobernador ng Cavite na si BBM ay nakakuha ng 62% sa province of Cavite. Alam niyo pala yon, mga kapatid. Cavite province is the second richest both the entire Philippines. Sumusunod lang sa Cebu, mga kapatid.
Ang pinahayag doon ni BBM, sabi niya, kailangan gumanda ang traffic situation sa Manila. Yun po ang kanyang yun po ang kanyang programa, bagong plataforma ng BBM-sara tandem, mga kapatid. Pagandahin niya yung Pasig River, linisin niya, parang world class. Gagawin nilang world class river, yung Pasig River, mga kapatid. High-tech. Gagawa ng maraming pantalan doon para sa ganon ay may mga ferry boats na magdadala sa mga pasahero from Malabon to Manila Bay. Doon po, lilinisin nila yon, pagagandahin nila, kukuha sila ng mga high-tech na mga boats, murang pamasahe. Basahin niyo yun, sa Manila Standard ba yun? Nabasa ko. Pero nabasa ko na yun, actually may vlog ako, hindi ko pa pinapalabas eh. Yung po ang balak niya kasi may pag-aaral ng GICA, Japanese International, basta JICA, nakalimutan ko ng ibig sabihin. Basta yung acronym niya is JICA, Japanese International yon. Kasi ayon sa pag-aaral ng JICA or JICA, mga kapatid, alam nyo ba kung magkano ang nawawala sa bansang Pilipinas sa loob ng isang araw dahil sa traffic congestion sa Metro Manila? 10 billion pesos, mga kapatid. 10 billion pesos ang nawawala na kita ng Metro Manila alone dahil sa traffic sa EDSA kung saan-saan. Kaya pag lumuwag po, na-decongest yung traffic ng Metro Manila, mga kapatid, gaganda yung daloy ng trapiko, gaganda ng ekonomiya dyan sa Metro Manila, hindi na magsasayang ng 10 billion bawat na pesos bawat araw. Kaya ang sinabi ni BBM, pag napaganda itong Pasig River, sabi niya, luluwag ang traffic sa Metro Manila. Lalo na ngayon, may ginagawa nata yung subway, di ba? Tapos mayroon ng skyway. At saka isa pang balak ni BBM, mga kapatid, ayaw na niya yung PPP. Alam niyo ba kung anong PPP, mga kapatid? Public-Private Partnership. Ang ibig sabihin, ang gobyerno nagbibigay ng mga proyekto sa mga private companies, katulad ng Ayala, San Miguel. Sila ang gagawa ng mga airport, ng mga skyways, yung mga freeway, sila ang gagawa. But the point is, ganito, sila muna ang kikita, mga kapatid, kaya napakamahal ang toll gate dyan sa Pilipinas. Napakamahal ang toll gates. Magkano ang babayaran mo? Let's say NLEX to SCTEX to Subic. Babayaran mo dyan mga 700, mga kapatid. Pag galing ka ng Manila NLEX, parang galing ka ng airport, Skyway, magkano babayaran mo from the airport to NLEX? Then NLEX to Tiplex, papunta na yun doon. Tapos mayroon pang isa, 4 na toll gates, mga kapatid. Aabot ka ng 1,000 more or less. Samantala po, pagka ang humawak, sabi ni BBM, pagka ang nagpagawa ay ang gobyerno, pera ang gobyerno nang gagamitin, mga kapatid. Hindi po ganun kamahal ang toll gate. Ang kukunin lang po ng gobyerno ay yung pampasweldo doon sa mga empleyado at saka pang-maintain doon sa kung freeway man yon, kung ferryboat man yon, yun lang po ang kukunin ng gobyerno. Hindi po ganun kamahal na kagaya ngayon. Kaya sabi niya, dapat sa mga ganyan, dapat pera ng gobyerno ang gamitin, gobyerno ang magmamanage para mura lang ang babayaran ng mga tao. Hindi kagaya ngayon, mga kapatid. Anong ginagawa ngayon? PPP. Sila yung mga private companies ang nagpapagawa. Siyempre, pag private companies ka, anong intention mo? You have to make profit.
from the project that you just did, right? Kung siyempre kita mo sila yan bago after how many years? I think 20 years yung kontrata, then ibibigay na nila, ibabalik nila sa gobyerno. Ayan, tama ka dyan. Pasig River Ferry Transport. Tama ka dyan, kapatid. Salamat po sa iyong feedback. Yun po, napakaganda ang plataforma ni BBM tungkol sa transportation. Tingnan natin yung mga ibang plano, mga ibang plataforma ng mga ibang kandidato. Wala silang ganyan na iniisip. Yung pag-iisip ni BBM, mga kapatid, kinuha niya yan sa master plan ng kanyang tatay. Di ba nakikita naman natin, Nawasa, dati pag-ari ng gobyerno, napakamura ang tubig. Meralco, pag-ari ng gobyerno noon, napakamura ang kuryente. Pero ngayon nangyayari, napakamahal ang kuryente, napakamahal ang tubig. Kung minsan nawawala pa, mga kapatid. Yun ang problema ngayon. Kasi hawak po ng mga yan, ng mga private companies na. Sabi ni kapatid na kapihan kay Kabuyet, surely, Lini will push not to DQ BBM. Why? Kasi alam niya, tiyak mauulit sa 1. This time, the people will put BBM as our president. Yon ang mas dapat nilang katakutan sa inyo, sabi ni kapihan kay Yes, kasi agree ako dyan sa sinabi mo, kapihan kay Kabuyet. Kasi, di ba, ang daming mga vloggers na nagkasabi, ang daming mga tao na sinusurvey ng mga kapatid natin mga vloggers. Anong sinasabi nila? Pag na-disqualify si BBM, magsama-sama yung NCR, mga BBM supporters ng NCR plus, hindi lang yan. How about the neighboring provinces? Siguro as far as Ilocos Norte, as far as Zamboanga, Mindanao. Di ba? Pupunta lahat sa Maynila yan. Atakihin nila yung Manila. Magiging times 10 ang bilang ng mga tao na pupunta sa Maynila para ipagtanggol lang si BBM. Once na ginawa na disqualify nila si BBM, mga kapatid, yan po ang mangyayari. Ang dami na nag-predict yan. Kasi bakit nila gaganyan di-disqualify si BBM, di ba? Samantalang gustong-gusto ng tao. Sabi nga ni Attorney Labinya ba yun, yung sa Ateneo? Sabi niya hindi pwedeng ma-disqualify si BBM kasi yan ang gusto ng tao. Hindi nila basta-basta i-disqualify. May mangyayari kung sakaling i-disqualify siya. Yun po ang sabi ng isang abogado, ekspertong abogado tungkol sa mga ganyan. Kaya tama ka dyan. Agree ako sa sinabi mo, kapihan. Agree ako dyan sa sinabi mo, Kabuyet. 2 days na lang, buddy. Mukha disqualified na ata bus mo. Sayang, ibubuto ko sana bus mo, buddy. Kapatid naman na Fatima, di ba? Inaingganyo kitang ibuto mo lang si BBM kasi kay Lini ka. Masasayang lang yung pag-shade mo, kapatid, ng pang-shade. Masasayang lang yung pag-shade mo doon sa oblong na tapat kay Leonora Robredo. I-common lang yon. Doon ka lang sa ipataas mo konti. Sa letter M ka lang. Kaysa letter R ka, doon ka lang sa letter M mag-shade. Kapatid, sayang. Alam nyo ba, pag si BBM ang manalo, mga kapatid, kapatid na Fatima, kung mayroon kang apo dyan sa Pilipinas or kung nasaan ka man, sigurado ko makikinabang yan sa mga programa ngayon ni BBM, kapatid. Hindi lang tayo makikinabang. Siguro tayo, konti lang pakikinabangan natin kasi 6 years lang naman ang term ni BBM. Diba? Alam naman natin na hindi mabibiglan ni BBM. Hindi niya mabibiglang pagandahin yung ekonomiya ng Pilipinas. Si Sara Duterte na magpatuloy yan. Din after Sara, mayroon naman pro Marcos o pro Duterte na magpapatuloy ng mga programa nila. So may kinabang yung apo-apo, anak-anak. Napakaganda, di ba? Ka-George, ang Pasig River Ferry Transport System is part of the former President E. Marcos Infrastructure Master Plan. Actually, na-start na yan noon, di lang tinuloy ng akin. Kasi nga po, kapatid na Buyet, alam naman natin nang nangyari, di ba? Kung bakit hindi tinuloy ng Aquino administration yung mga yan. Walang itinuloy. Instead, hininto, katulad ng Bataan Nuclear Power Plant.
Di ba nakiusap pa si si former President Marcos na ituloy, paanda rin yung Bataan. Pero ang ginawa, nandoon, pinalawang na. Binabayaran pa natin yung mga utang natin doon hanggang ngayon. Binabantayan ng mga gwardiya. So gumagastos tayo sa wala. Kung pinatuloy-tuloy ni Madam Aquino yon, mga kapatid, surely napakababa ang kuryente ng Pilipinas ngayon. Pero hindi eh. Ayaw nilang makilala ang mga Marcos. Ayaw nilang maalala ng mga tao yung mga Marcos. Kaya ganyan ang ginagawa. Ngayon, dumating si BBM, wala silang magawa, di ba? Sigurado ko wala silang magawa. Maraming gagastusin naman doon pagka hindi tuloy yun, pagka itutuloy yung Bataan Nuclear BNP. Kasi siyempre, iba na yung technology noong 1985, mga kapatid. Kung gusto lang gawin uli yun, gagawin nila. Panibagong technology nang darating sa atin ang ilalagay doon, hindi na yung mga luma na teknolohiya. Kasi mas high-tech na ngayon kaysa noong unang panahon, 1985, mga kapatid. Kapatid na Linda Lee Seder, BBM for President, Sara for Vice President, mabuhay. Salamat po kapatid na Linda. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa George R. Vlogs, pakisubscribe naman po, George R. Vlogs po. Ka George, walang basagan ng trip. Good vibes, good vibes, good vibe. Palusutin mo na si Sister Fatima Ignacio. Kaya nga po, ini-entertain naman natin siya, kapatid na kabuyet. Hindi naman natin binubugaw dyan. Diyan ka lang kapatid na kabuyet, makinig ka na later on ay magbabago na po yung kanyang isipan at isisid mo na yung tapat ni BBM instead na doon sa tapat ni Madam Robredo. Kasi naririnig mo sa amin, sa mga kapatid natin na mga BBM dito, naririnig mo kung bakit sinusuportahan nila si BBM, kapatid. Kaya iniinganyo ka namin na suportahan na lang si BBM at inganyoin mo pa. Mamaya. Inganyoin mo pa yung mga kamag-anak mo, kaibigan mo, kung sino-sino pa, mga kakilala mo na butante ng Pilipinas, kapatid. Para sa ganon, ay makatulong pa tayo sa mga kapatid natin dyan sa Pilipinas. Makatulong pa natin sa mga susunod pang henerasyon, kapatid. Dahil yon ang goal ni BBM, hindi na para sa kasalukuyang henerasyon, kundi sa mga susunod na henerasyon. Magpapatayo ng mga colleges, universities, infrastructure, pakagandahin niya ng ekonomiya ng bansang Pilipinas. Saan ka pa? Pag gumandang ekonomiya ng bansang Pilipinas, kapatid, alam mo mangyari? Wala na pong mag-abroad. Kahit yung mga napakatalinong mga Pilipino, mga engineer, mga doctors, mga nurses, mga teachers, mga scientists, palagay mo ba mayroon pa mag-abroad, kapatid? No way, Jose. Mag-AST sa Pilipinas. At dyan na nila gagamitin ang kanilang mga katalinuhan, kapatid. Yung mga inventor natin, ang dami po, scientists, ang dami po pumupunta sa ibang bansa dahil kulang yung pasweldo, yung ekonomiya bagsak. Di ba? Samantalang pag gumanda ang ekonomiya, mga kapatid, ano mangyayari? Yung mga investor dyan sa buong mundo, mababalitaan nila, di ba? Mababalitaan nila, napakaganda pala yung yung ekonomiya ngayon sa Pilipinas, doon tayo mag-invest. Siyempre, yung mangyayari diyan, kakalat naman nila kung saan nila, dali mo ito sa Ilocos, dali mo sa Bisaya, dali mo sa Mindanao, dali mo sa Cavite. Hindi na magsisiksikan sa Metro Manila, di ba, kapatid? Yan ang balak ni BBM, na bawat probinsya ay gumanda ng buhay. Bawat tao, sabi niya bawat Pilipino ay umangat ng buhay para sa ganun ay hindi na sila mangibang bansa, hindi na magsisiksikan sa Metro Manila. Isa pang plataforma ng bbm-sara, mga kapatid. Eliminate ang malnutrition ng mga bata. Ibig sabihin, kung hindi ma-eliminate, maiwasan yung mga
Mga bata sa lansangan, nakikita natin, yung mga bata sa lansangan, kailangan mabigyan sila ng magandang tirahan. Hindi kagaya ngayon, ang nangyayari ngayon mga kapatid, nandyan sila sa ilalim ng tulay, nakahubot-hubad. Yung mga tatay nila natutulog ng kariton. Ganun po kaganda ang plataforma ni BBM. Sabi ni kapatid na Martial Tubusa, salamat po sa pagpunta mo kapatid na Martial. Kung hindi ka pa nakasubscribe, pakisubscribe naman po. Sulit bbm-sara 2022. Yes po, sulit tayo. Kapatid na Edis Corner, salamat po sa iyong pagpunta kapatid. Kung hindi pa ka nakasubscribe, mag-subscribe po kayo sa George R. Vlogs. Tapos po mag-comment po kayo sa isang video ko para mabalikan po kayo. Okay, salamat po ng marami. To disqualify or to cheat BBM to the people's power will surely happen. So better let the people's voice be heard. True ka dyan kapatid na Edi. True. Kasi nakikita natin at saka pinapahayag na yan ng ibang mga kapatid nating Pilipino na mayroong mangyayari once na na-disqualify or na-cheat si BBM sa darating na halalan mga kapatid. Kapatid na Ricky, suportahan natin ang bbm-sara online campaigning ang proposal ng Comelec dahil sa COVID. Hindi po yan mangyayari na dahil sa COVID ay disqualify or i-postpone nila ang I think hindi yan rason. Napakababaw na rason pagka dahil sa COVID i-postpone ng eleksyon. Tao na po ang kalaban ng taong bayan. Kung i-postpone na lang eleksyon, sino magiging presidente? Di ba? James JP, siyempre yung Senate President. Dahil tapos na po ang termino ng Pangulo sa June 30 of 2022. Ang Senate President na po ang susunod yan na maging temporary President. Raku, oh, thank you for coming, James. Thank you very much. I will visit your channel later on. Raku TV, sulit talaga tayo sa BBM. Salamat sa iyo, kapatid na Raku TV. Mag-subscribe na lang po ang George R. Vlogs. At mag-iwan ka po ng komento sa isang video ko para mabalikan po kita. Okay? Salamat po, kapatid na Raku TV. Emily Tan, yes, sulit BBM kami dito from Sibuyan, Kadilukan, Romblon. God bless po. Shout out po sa taga Romblon, mga kapatid. Pagpatuloy lang po natin ang pagsuporta kay bbm-sara hanggang po matapos ng eleksyon, at pagkatapos ng eleksyon, bantayan pa po natin ang mga kung paano nila pagandahin, kung paano nila ipatupad, mga kapatid, ang kanilang mga plataforma. Total, alam na po natin ang kanilang plataforma. So, ang pagbabantay natin ay dire-diretso lang, mga kapatid. Hindi tayo titigil. Mga kapatid, mayroon akong nag-hire ako ng co-host. Kung sino po ang gustong pumunta rito, umakyat, lalo na yung mga channel para ma-promote natin ang iyong mga channel, mga kapatid. Baka gusto nyo pong umakyat at may promote natin ang inyong mga channel sa YouTube, mga kapatid. I-click lang po ang link na ito, mga kapatid, at i-accept ko po kayo. Okay? Yan po ang link. Sulit na sulit tayo kahit anong mangyari, from kapatid na Raku TV. Ito po yung link, mga kapatid, kung gusto nyo pong umakyat at magkwentuhan tayo dito. Kasi mas maganda po kung mayroon tayong kukwentuhan. At siyempre yung interaction ng mga kapatid natin yan sa labas para madugtungan po yung tumagal po ang ating oras. Kailangan po ang interaction. Di ba, mga kapatid, napakaganda po ang kanilang plataforma? Sino sa mga ibang kandidato yan ang may magandang plataforma? Wala na po. bbm-sara lang ang may magandang plataforma. Ang magtandem na bbm-sara, mga kapatid, ay may isang salita, may panindigan, proactive. May utak ang dalawang magkatandem, mga kapatid.
para pagandahin ang bansang Pilipinas. Siya lang may mga magandang hangarin na gumanda po ang bansang Pilipinas. Kaya ito na lang po, ganito na lang natin sila suportahan. Ipakita natin na kahit sa maliit na bagay lang po ay masuportahan natin sila, mga kapatid. Di ba? Sarap. Ano pa yung mga magandang plataforma ni BBM? Magsasaka, mga kapatid. bbm-sara, solid sure win. Carmelita Aligro, salamat sa pagpunta mo, kapatid na Carmelita. Paki-subscribe lang po ang George Sir Vlogs. Maraming salamat po. Magsasaka, mga kapatid. Isa po yan sa mga plataforma ni BBM. Dahil nakikita niya na ang Pilipinas, mga kapatid, ay nag-aangkat ng bigas sa ibang bansa, sa Thailand, sa Vietnam, kung saan-saan po. At gusto niya pong ibalik ang Masaga 99, Kadiwa. Gusto niya tayo mismo ang magbenta, mag-export ng ani natin sa agrikultura sa ibang bansa. Hindi yung baliktad. Tayo na ngayon ang nag-aangkat ng mga bigas sa ibang bansa, mga kapatid. So hindi po maganda yan. Isipin na. Hindi tayo nagkaroon ng ganito karami na cases na ganito kabilis mula sa umpisa. Yesterday yata nasa 37,000 na tayo, something like that. Kaya naman, hindi, akala naman natin lahat, pati na siguro pamahalaan, pati yung mga ospital natin, pati frontliner natin, akala natin dahil bumaba na sa mga 280, 270 ang new cases per day, ito yung bago nagpasko, ganyan eh. Hindi naman, akala lahat tayo medyo nag-relax na, siyempre, tapos nasabay pa sa Pasko at saka sa New Year, nakikita, siyempre, nakita ng tao, medyo mababa na ang cases, siguro hindi sila ganun kaingat. Ayan na naman, and then dumating itong Omicron sa atin, tapos ayan, marami tayong mga handa, siyempre, alam mo naman ang Pilipino, pag Pasko, marami talagang gagawin at pamilya, para sa mga bata. Yun ang nagkasabay-sabay. At biglang tumaas na ito, hindi natin akalain. Ngayon na sa opisina namin, meron pa rin skeleton crew para doon sa mga ibibigay natin mga relief goods sa Odette. Pero binalikan natin yung pagkolekta na ngayon ng PPE dahil yun ang papadala na naman natin sa mga ospital, papadala na naman natin sa mga frontliner dahil akala nga natin tapos na, hindi natin naisip na babalik tayo sa ganitong sitwasyon kagaya ng last year, kagaya nung earlier this year na biglang tumaas na naman, balik na naman tayo sa sitwasyon na yan. Ang kaibahan, marami nang nabakunahan. Yun ang malaking advantage doon. At sinasabi nga, basta na vaccinated ka, kadalasan hindi mabigat ang symptoms, either asymptomatic o may konting sipon lang, may konting ubo. Mas magaang ang effect pagka nabakunahan. Kaya meron tayong naitutulong pagka nabakunahan. Kaya we really have to increase the
we have to really increase the vaccination rate. Hindi lang, NCR, medyo maganda-ganda na, pero doon sa ibang lugar, kulang pa. Ang isa pang nangyari, dito sa yung mga frontliner natin, marami sa kanilang tinamaan. So I think almost 1/4 ng ating mga doktor, nurse, sa frontliner ay may tama na din. Kaya pati teacher, pati yung mga teacher natin tinamaan din. Kaya mas mahirap makapag-responde ang pamahalaan, ang gobyerno, dahil yung mga taong inaasahan natin dati ay naka-isolate sila. Kahit hindi sila nagkakasakit, kailangan sila mag-isolate dahil nagpa-positive sila dito sa Omicron. Kaya mabigat talagang naging
is the airports, the infrastructure. So now, even before the airlines come back, even before the international visitors come back, paghandaan na natin. I was iniisip ko talagang private and public partnership ang kailangan gawin. Dahil hindi naman pwedeng sabihin na yung Pilipinas ay yung pondo ng gobyerno ay napakarami na kaya nilang bayaran lahat ng infrastructure development. Kailangan talaga ang tulong magka-synergy ang private sector at saka yung public sector. Kaya the airports, the roads, communication. And then, speaking of communication, the digital infrastructure again. Dahil talagang habang nakalubog pa tayo dito sa pandemya, yan ang ikabubuhay talaga ng marami. Kaya pagandahin na natin not only the speed, not only the bandwidth, but also the access, the connectivity. Sa ngayon, 60% pa lang, 60+% pa lang ang nakakagamit ng internet regularly. Pero ang kailangan natin ay paramihin kahit sa maliliit na lugar, kahit sa saan lupa-lupang ang nangangailangan, makakapagdala ng internet. The nice thing about the digital infrastructure is that the technologies are available. These are technologies that every day, every week, meron tayong nababalitaan ng mga bago. Yun ang mga pwede nating i-adapt. Di naman tayo kailangan mag-invento pa eh. Tingnan natin kung ano yung pinakamaganda, ano yung pinakabagay dito sa Pilipinas, yun ang gawin natin. Yun na magpatulong tayo, marami namang tutulong. Once again, the public and the private sectors need to cooperate on this. So that will be the basis for us slowly creating more jobs, and that will bring our economy slowly back up to the kind of levels of economic activity na hinahanap natin. We are looking at not pre-COVID levels. We are looking at better than pre-COVID levels in terms of the economic recovery. There is a timetable for this, because the global economy is already beginning to pick up. Tinamaan talaga lahat ng Omicron ulit. So medyo dumaan-dahan-dahan, nakikita natin bumubulusok na yung mga kanilang ekonomiya, ay natigil na naman yan. So, but there is a timetable because kailangan, we are now a very global economy. The whole economic system of the entire world is a global one. So dapat habang gumaganda ang economic activity sa ibang bansa, nakahanda na tayo na makasabay doon. Dahil marami tayong trading partners, marami tayong mga matutulong, marami tayong mga business and financial arrangements with all of these global institutions, global financial institutions. Yun ang dapat natin paghandaan. We have to be ready when the world or the rest of the world starts to recover. We have to be ready to be part of that recovery. Kaya ngayon pa lang dapat pinaghahandaan na natin yan, and we must prepare ourselves for that recovery. We have to create the jobs. That's the first most critical element in all of this. Kailangan talaga yung makabalik ang Pinoy sa trabaho. Yun ang pinakauna. And these, I believe, are the best ways. At least, I mean, there are many other ways, pero ito yung pinakamabilis. Ito yung mga pinakamabilis pagka meron tayong magandang arrangement sa isang korporasyon o sa isang ating kaibigan na mga aliado natin ng mga bansa na gustong tumulong sa atin, ay yun ang paghandaan natin. At para masabi na naman na yung mga Pinoy hindi na kailangan umasa sa ayuda, sa AIC, sa lahat ng binibigay ng gobyerno, at meron na silang sariling trabaho at sila ay nagsasahod na sila. Yun ang importante sa lahat. Thank you, Mr. President. Yung tanong ni Kong Lucy, napaka-extensive eh. That's why it's nice, Kong Mike, because when you, especially in a world that has become so difficult and so hard,
in the daily grind, it's actually nice to listen to somebody who has concrete plans in just positive plans in moving the country forward. So thank you for all those thoughts, and I'm very happy to note that you too support the creation of a DDR, at least institutionalizing it and making the system run more efficiently. So, Mike? Actually, kung Lucy, nilista ko lahat yung sinabi ni Mr. President eh. Kaya MSMEs, agriculture, extensively diniscuss ni Presidente ito, tourism, matutuwa dito yung areas ng Siargao, dumalo sa Presidente, Cebu. Tapos yung employment, no, through the, in the PPP, yung public partnership, yung digital infra. Tapos sir, tanong lang ako, particular na ako doon sa binanggit yung mga programs. Kasi sir, narinig ko sa inyo minsan yung mention about the build at saka yung BPOs. In addition to what you mentioned today, kasama naman po doon sa digital infra, ano po yung ano nyo dito sir, direction? While extensively discuss nyo po yung mga ilang kailangang mga sektor para tayo bumangon muli. Ito sir, sa BPOs, narinig ko po kayo nagsalita dito and doon sa build. Yung sa build, kailangan pagpatuloy talaga natin. Yan, infrastructure is always critical. Hindi talaga mawawala yan. That's why napag-usapan ko mga airport, yung mga alsada doon sa mga tourist destinations, and we'll need to open up other places. Ang gawin, yun lamang, we have to now create for ourselves a plan. Ano bang plano? Saan ba tayo talaga maglalagay ano ba yung gusto nating i-investan? Ano ba yung gusto talaga natin na unahin? At yun, di gawing priority yung transport and communication dun sa mga lugar na yon. And that's where we not only continue the build program of President Duterte, but we build upon it. And we will make it even more extensive, but it will be in conformation to a larger plan, a larger plan of economic development. So there will have to be a long term. We have to sit down and make a long-term plan. And for example, what industries are we going to first attend to? Yun ano yung mga unahan natin. Will it be manufacturing? Will it be IT? Will it be BPO? BPO kasi has been even through the pandemic, has been still a constant source of meron tayong income dyan. Marami pang nakakapagtrabaho because the nature of the BPO is that you can work from home, or you can be isolated, you can have a bubble. So all of these things are possible. So yung BPO, siyempre, successful, you invest in success. Kung successful yung industriya, doon tayo maglalagay. But beyond just following success, we also have to make a long-term plan. The successful economies around the world, hindi lang sumunod kung saan yung marami yung export nila. Ang ginawa nila, nag-isip saan natin gustong sumikat ang bayan natin. Let's say, for example, South Korea. South Korea chose where it will invest. And one of the first things that they invested in is the digital infrastructure because nakita na nila yun ang mangyayari. So that infrastructure development is going to be dapat yung digital infra, whenever we talk about infra, kasama na yung digital dahil talaga naging critical talaga sa ano natin yan, sa ekonomiya natin yan. So it all goes hand in hand. That's why, as I said, we cannot just say, oh, we'll build up infra, we'll build up IT, we'll build up BPO. No, we have to have a plan. How do we bring all of these things together? Yeah. And how do we relate this to our partners abroad? How do we relate this to the global economy? And what will be our place? And where do we want to be? Unang-una, where do we want to be? How do we get there? And then you implement that plan. So there is a short-term plan so that there is immediate employment, and there is a long-term plan to make that employment, to make the economy more robust. Yun ang ating yun ang dapat natin tignan na mabuti.
There are so many technologies that are coming up, and I think that we should take advantage of them. Kinita ko na, Kong Lucy, pag yung NEDA ni President Bongbong, yung NEDA, yung Finance, yung DPWH, ito mga to talaga, kailangan magtrabaho sila, ayusin nila talaga yung direksyon ng ating bansa. Mr. President, isa pong critical question po dito. Kami po ni Kong Dante, and of course Kong Lucy rin, pag nag-uusap, yung problema ng kuryente, they always mention yung ginawa ni President Ferdinand Marcos, yung Bataan Nuclear Power Plant, to bring down the cost of power. Yan po, matanong ko namin sa inyo, Mr. President, ano pong direksyon natin dyan? Tanong ko, matandang technology na yun, but I think what the Filipinos want, yung lalo na yung mga negosyante, at yung mga gusto mag-invest sa Pilipinas, talagang pababain na natin dahil nga ho sa Japan, ang dami naman nuclear power plants, sa China, South Korea, bakit ho dito parang huling-huli ho tayo? Well, hindi kasi natuloy yung BNPP, yung Bataan Nuclear Power Plant. Nung mag-online na yan, 1986 eh. Pero ginawang naging political issue, kaya't hindi natuloy. It was supposed to be, I think, 650 megawatts, which was going to be, kung yun ang eksakto na kulang nung 86, kaya nakaka-brown out noon dahil inaasahan natin na magkakaroon ng kuryente from the BNPP. We have to look at all possible sources of energy. Ang nangyari dito recently, dahil nga merong resolution, hindi naman nagkasundo ang mga iba't ibang bansa na itigil ang coal. Na wag na tayong gagamit ng coal. So tinigil nila yung coal. Ang nangyari, walang kapalit. Walang kapalit na renewable. So, tagtaasan ang presyo ng gas, tagtaasan ang presyo ng lahat ng mga energy sources natin. So, kailangan natin, kung talagang gusto natin ang gagamitin natin is natural sources of energy na hindi na tayo gagamit ng coal, hindi na tayo gagamit ng fossil fuels, kailangan meron tayong kapalit. And the renewables are available. Now, although kami doon sa Ilocos Norte, numpisa namin yung wind farm, and it's been very successful. Ang wind farm, namimili ng lugar yan eh, hindi lang pwede basta kahit saan. Ngunit ang solar, na yung cost ng solar at saka yung efficiency ng pag-convert ng araw sa kuryente, tumataas na, maganda na. At ang maganda sa Pilipinas, kahit saan pwede mo ilagay yung solar. Kahit saan, viable yan. Kahit saan pwedeng gamitin. So, these are the technologies that are available. Madami pa din. There are now yung Tesla, gumagawa ng mga baterya. So, pwede nating dalhin yan sa mga isla na hindi pa tayo nakapaglagay ng submarine cable. All of these technologies have to be looked into. But then we have to go back to the system of energy supply in the Philippines. Ito yung nakahati sa tatlo, sa production, sa transmission, at saka sa distribution. Ang production naman ng Pilipinas, dahil archipelago tayo, magiging mas mahal ng konti yan. It will not be the same as some other countries. Dahil nga, nakakalat tayo, 7,000 islands tayo. So, we will have to be able to find kung saan ang local sources of energy. Kailangan natin na redevelop yung ating hydroelectric, yung ating pati yung geothermal, marami pa tayong potential para dyan. And I think that that's something that we will look into. Again, balik na naman tayo sa PPP. Dahil hindi naman kayo mag-invest na tayo lang. And then the technologies are very, very sophisticated. Kailangan talaga natin ng tulong ng mga expert na galing kung saan-saan. So, but then we have to look at our system, the power generation. Maybe there will be a way to bring it down in terms of cost. But the problem is transmission. Ano lang naman yan? Transmission is just yung high tension wire, high tension na delivery system ng ano. So simple lang yan, para kang nagpapatakbo ng highway, ng tollway. It's the same general idea.
Yung distribution, doon tayo nagkakaproblema, doon sa mga electrical cooperatives sa bawat probinsya. At doon nagkakaroon ng malaking inefficiencies. Like yung nabanggit ko, yung geothermal. Halimbawa, geothermal sa Leyte yan eh. Pero nandun yan, but Leyte still has one of the highest, if not the highest cost of power. So, paano nangyayari yun? Nandyan, sa tabi lang nila yung geothermal, pero ang taas-taas ng binabayad nila. And this has been a constant sticking point with all our investors, not only foreign investors, even the local investors. Pag tinatanong mo yung mga negosyante na gusto magtayo ng planta, gusto maglagay ng manufacturing, yun ang rinireklamo nila. Kaya sabi na, ang tax masyado ng kuryente, hindi kami makapag-compete sa ibang lugar. And as I said, we are a global economy now. They have to be able to compete. Marami tayong mga agreements sa WTO na kailangan bukas ang ating mga merkado. So again, we have to be competitive. Now, the electrical cooperatives is a very, very difficult subject because nangyari yan over 35 years. Yung electrical cooperatives yan, ang original na concept dyan is that ang consumers, members ng cooperative. Sila ang nagpapatakbo ng kanilang sariling kooperatiba. Pero mula noong 1986, that was also as part of the rural electrification program na ginawa nung panahon na yun. That's why natayo yung mga electrical cooperatives na yan. Now, what happened after 86 is nag-iba. And it became almost a political appointment. Yung mga namumuno ng electrical cooperative, parang halos political appointee na lang. At sinasabi ng mayor, ng governor, ito na yung, pag nawala yung board member, nawala yung chairman, ito yung kapalit, basta ito yung tao natin. So, yun ang mga inefficiencies na pinapasa ngayon sa consumer. And those are the things that we have. One of the suggestions at saka inumpisa na ngayon is to corporatize. Ibig sabihin, we privatize them and we make them run them as small corporations. That's also possible. But the government loses its monitoring and regulation control over that. So we have to outsource that. Now, that will mean that because you are corporate, there is already a profit motive. Whereas if government runs it, there should not be a profit motive. So that will make it a little cheaper if government is still the one that is monitoring, regulating all of this. Even nuclear now, we have to look at it properly, not as a political issue, not naging political football yan noong 1986. At ngayon, kung nakakapanghinayang nga, kung puntahan mo yung Bataan Nuclear Power Plant, bagong-bago pa lahat. Ang linis-linis para hindi pa nagagalaw, nagbabayad pa tayo diyan kaya nakakapanghinayang eh. So let's look at it again. And meron yung BNPP, meron yung tinatawag na mga sister plant na kasi Westinghouse ang gumawa dito sa Pilipinas. Meron silang ginawa sa Korea na ganun din. Na halos pareho yung design, lahat naman yung custom-made. Pero yung mga basic technologies na gagamitin sa BNPP, ginawa nila sa Korea. At napakaganda ang kanilang naging experience. Ironically nga, ang tawag dun sa mga electrical plant is CORE. CORE 1, CORE 2, CORE 3, Korean Electric. Meron na silang CORE 5. Dahil napakagandang naging experience nila, 5 na ang ginawa nila. I think nag-iisip sila, nagpaplano sila gumawa ng pang-6. So, and we haven't heard any problems from the nuclear power plants in Korea. So, I think we can look at it again. But look at it, let's follow the science. Let's not make it political. And France now is continuing to increase its dependence on nuclear power plants. The United States is continuing to build more nuclear power plants. Many other countries are continuing to build nuclear power plants. The technology is getting better and better. And
I cannot believe naman na hindi natin kayang magpatakbo ng nuclear power plant. Dami natin magagaling na engineer, dami natin magagaling na tao na kayang-kaya nila sa magandang training nila. So essentially, what I'm saying is we need all of these. We need again a overall plan. How much do we want so that we do our part naman against global warming and climate change? What is the mix? Ano yung percentage na gusto nating abutin na renewables? Ano naman yung mga traditional? We have to still have the traditional simply because there is something called the base load na kahit na walang hangin, kahit na walang araw, ay kailangan pa rin ng kuryente dahil sa gabi nagpapatakbo yung mga malalaking planta dahil mas mura yung kuryente. So that's the base load na hindi nawawala. We still have to continuously be able to supply that base load. And that's why the traditional forms of energy production are still necessary for now. Now, if we succeed over I don't know how many years to move all the way to renewables, then we will change the mix. But until then, we still need to look to more efficient but traditional forms of power generation. Thank you for that, Mr. President. Napaka-extensive po yung discussion nyo on energy. I think, hindi ko sigurado, Mr. President, pero yung mga nakakarap ko, before kung Lucy asks her question, ang nuclear kasi can bring down the cost to 50 cents per kilowatt compared to dun sa 4-5 piso na traditional, coal ata at saka diesel. Of course, sa inyo, may wind power na kayo itinayo sa Ilocos, kaya tama ho yung, agree po ako sa binanggit nyo na pag-mix nito. Pero yun lang nga ho, with the nuclear power plant, talagang yung cost, bababa. Ako naman ho, kaya naman ako medyo sang-ayon din dyan, kasi bakit yung ibang bansa meron na, Korea, Japan, tayo lang po yung wala. At nakita na po yan ni Presidente Ferdinand Marcos 1986 pa. So, kung Lucy, you would, yes, you want to ask your question? No, I was just very happy to hear that you also touched on solar energy because that would have been my next question, no? How to make it more available in hard-to-reach areas. Ito si Sir BBM, parang mind reader eh. You ask him one question and yung mga hinanda natin na follow-up kung hindi na natin kailangan itanong. And I think that is also the strength of your campaign, no? Of the BBM campaign, that the plans are not just concrete, but they're also very specific. And I think it resonates very well. The messaging resonates very well with the people because, like I said, after a very hard 2 years, we just want to move forward and be united as a people, and we all have the same goal anyway. So thank you for all your thoughts. Thank you. Yes. Thank you, Lucy. Thank you very much. Mr. President, mention pong isang program, nakita ko kayo, tinanong kayo, if there is one program na kailangan ng tao, sabi niyo, sa Pilipinas, o kailangan, I think it was with Thinking Pinoy, kay RJ Nieto, sabi niyo, education. If there is one thing na kailangan, sabi mo, kung isa lang pala ang programa, education. Mr. President, can you elaborate on that? At saka po yung binabanggit ni Kong Lucy na moving forward, how will education play in the development of the country, yung pag-unlad at pagsulong at pagbangon ng ating bansa? Well, it's important. And it's possibly, for me, in my view, it's still the most important service that the government provides its people, is education. Because you cannot expect a country to rise or to get better if your people are not well educated, they are not well trained. They cannot compete in the labor market. They cannot run the businesses that you need to have to succeed in the global economy. And so we have to go back again to not only the facilities of our educational system, we have to support the teachers better in terms not only of pay, but in training, protection, and all of that. We have to give our students the best possible supplies that we can give them. All of these things, pati mga feeding program, kasama yan eh.
Kaya naman nabuhay yung Nutriban at saka yung Klim at saka yung Tang, di ba, nung panahon ng mga aking ama. Dahil feeding program para sa mga bata kasi wala silang kakainin. So binibigyan sila ng tayo hanggang toothbrush binibigay dahil hindi pumapasok dahil masakit ang ngipin. Ganun mga kasimple na problema, kailangan natin tugunan, kailangan natin bigyan ng solusyon. So the educational system is for me very, very important. We have to bring it up to date. We are naiwanan na tayo talaga. And it's not the fault of the teachers at all. Because the teachers, as I'm sure, pareho tayong matagal na sa public service, I'm sure you will agree with me, that they are some of the hardest working public servants, are teachers. And we have to always remember that teaching is not a job for teachers. It is a vocation. It is something they need to do. May kilala ba kayong milyonaryo na teacher? Wala. Hindi sila nagtuturo kasi dahil papayaman sila. Nagtuturo sila dahil importante sa kanila na turuan yung mga bata para magaling yung mga anak natin. And that's the kind of understanding, that's the kind of motivation that we really need to support para tulungan ng ating mga teacher. And I'm not talking only about pay, I'm not only talking about benefits, although that's something that we have to look into, but also in the training, that they are up to date on all the new technologies, on all the new teaching techniques, that we give them the proper equipment. Yun lang computer, ilan ng eskwelahan natin na may computer? Ilan pa lang, binibigay pa sa yung mga charitable institutions na nagbibigay na mga luma na hindi na ginagamit ng mga businesses, yun ang pinamimigay na sa eskwela. But we really have to do better than that. And so, malaki lang talaga ang education, ang DepEd. So we have to be thinking very carefully, where is the development necessary? And doon tayo talaga tututok. And again, I think the first place we need to look at is support for the teachers so that they can do their jobs properly. And then of course, yung pagandahin, meron pang Marcos School building hanggang ngayon. The Marcos School buildings were built in the 60s. They were supposed to last from 20 to 25 years. Dapat napalitan na yung iba dyan. Pero hanggang ngayon ginagamit pa. Kailangan na natin palitan yan. At maglagay na tayo ng mas maganda, mas malaki. At syempre, it's already wired for the fiber optic na for the digital. Meron na silang mga equipment para sa mga laboratorio nila, pati yung mga libro nila, tama ang nasa labas, nasa loob ng libro nila na tinuturo, hindi pampolitika, hindi talaga para matuto yung mga bata. So these are the things that we have to remedy right now so that we can safely compete. We can compete strategically when in the labor market, not only abroad, but also here. But even the OFWs, we have to do something when you talk about education. Ito, after the pandemic, ang OFW natin, which is such a large part of our economy, kailangan natin sila i-retrain. We have para makuha nila ulit yung trabaho nila. That requires market knowledge. Ano bang hinahanap doon sa mga malaking kontrata sa abroad? Ito ba, naghahanap pa sila ng welder, naghahanap pa sila ng tubero, ng karpintero, ng engineer, ano ba yung kailangan nila? Yun ang i-retrain natin. So we have to also not just teach what we think is improper. We have to also look at what's happening in the rest of the world. Ano ba ang mga pangangailangan yan? One of the great examples of that is India. In the late 80s and up to the 90s, they decided they wanted to be an IT power. So nagtayo sila sa bawat probinsya ng institute, IT institute. Kaya naalala ninyo, there was a time na talaga lahat ng programmer came from India, were trained in India. Kaya naging malaking negosyo sa kanila yon. Dapat yan ang ating gawin. Tignan natin kung anong pangangailangan sa world market, i-train natin yung mga tao natin para madali sila ma-employ. At kailangan dito sa Pilipinas, kailangan din natin ng mga magagaling para pagandahin naman natin ang Pilipinas, hindi lang yung mga nasa abroad. Pagandahin naman natin ang Pilipinas. We have to just train our people. The importance of education, retraining from
from diploma to non-diploma courses. The importance of that is impossible to overstate. You cannot, it is just simply the most important thing. Is we develop our infrastructure, our physical infrastructure, we have to develop the minds of our people so that, you know, pagka may problema ulit, kaya natin i-handle. Hindi tayong mga mangmang na hindi natin nalalaman kung anong gagawin. Hindi, marunong na tayo natuto na tayo tinuruan tayo ng maganda. That's what we want to achieve. That's the level of education that we want to achieve. Thank you, Mr. President. Maraming salamat po sa binanggit nyo. Si Kong Lucy, si Presidente, pag tinanong mo ng direksyon, lahat ng aspeto ng edukasyon, sinagot ka ni Presidente. Ang bibigat ng tanong ninyo malalaking subject yung tanong ninyo. Oh my. Parang ang plano. I really like how our presidential aspirant has communicated or has articulated that, and I've always believed this from the start when we were doing when we were doing the very contentious na RH bill, I was pro-life, and then yung iba naman dun sila sa RH bill, no? But anyway, I've always argued kasi that human beings are assets, not liabilities, and that the wealth of the people and the wealth of a nation is really its people. And I'm very happy to hear that BBM will really invest heavily in capacity building and empowering our people, kasi we only really have ourselves to rely on. We cannot keep on relying on. I mean, yeah, it's nice to have friends from other countries. It's nice to have all these alliances, but as a nation and as a people, we have to be strong on our own merits. So it's very refreshing to see how much pride and how much hope has been put in the Filipino people. Well, it's not hard to do because the Filipinos are ang galing ng Pinoy. Kahit saan ka pumunta, basta't maganda ang training, basta't maayos ang patakbo ng kanilang trabaho, they always excel. Always, everywhere, anywhere. And so it's just the support and the training that government gives them or allows them or gives them access to. You know, the scholarship programs, dapat lahat ng one of the great achievements for me of the Duterte administration is naging libre ang SUCs. Yes. For me, that was we've been talking about that for a long time, and ngayon lang nagawa sa panahon ni Pangulong Duterte. Napakalaking bagay niya. And I think the scholarship programs could even be can still be, balikan natin, meron tayong mga scholarship programs sa iba't ibang departamento na for their specialties like agriculture or DPWH, meron na sila na mga specialists, mga technician na ginagawa nila. They send them abroad. Dapat binibigyan natin ng scholarship yung mga yan. One of the countries that does that, and if you notice, Singapore does not give aid to other countries. What Singapore does is it invites to your people to come to Singapore to study, to be trained, all for free. All for free. The living expenses, the matriculation, lahat libre lahat. I actually attended one of their courses, and ang mga ibang kasama, mga USEC, mga EVP ng mga malalaking korporasyon, yun ang kanilang aid na binibigay. And I think it's probably more valuable than just financial aid. And that's something that we should be able to do. Not by the other way around, na tayo ang nagpapadala, bigyan natin ng scholarship ang ating mga marurunong at magagaling at handang magtrabaho na mabuti. Let's give them an opportunity to go to the best universities, the best schools all over the world, para maging mas maganda pa ang kanilang maging performance na sa trabaho nila. Thank you. Mr. President, Kong Lucy, alam mo, matagal ko nang gustong tanungin kay Presidente. I've never asked him about this, Kasi alam mo naman, Kong Lucy, tayo yung na-involve sa abs-cbn. Ako, particularly, Kong Marcoleta. Si Senator Bongbong, President Bongbong was never involved in that issue. Wala naman siya sa Senado, hindi nila discussion, but kami involved. Ngayon, Mr. President, siyempre pinag-uusapan niya yan. And one of the things, di ba, extreme to extreme, kasi for many years, tinitira kayo, ikaw, ang pamilya nyo ng abs-cbn. Nag-uusap tayo ng sama-sama.
tulong-tulong, unity, healing presidency. Mr. President, ako po kasi, may stand na ako dyan sa abs-cbn, nagsalita na po kami ni Marcoleta, even now, i-comply nyo lang. Gusto ko, sir, first time ko tatanungin sa inyo, publicly, ano pong stand ninyo dyan sa abs-cbn franchise renewal? Well, ang pagkaintindi ko, yun sa ginawa ninyo sa House was because na kaya hindi natuloy ang resumption ng kanilang franchise ay dahil maraming nakitang violation. There are many issues, not just tax, not just even there were some question about some of the documentation, etc., etc. All of those things. I think that was, as I understand it, that's the basis for the non-renewal of their franchise. Now, if they take care of all of those problems that were highlighted during the hearings in the House of Representatives, and makapag-comply naman sila, bakit hindi mag-apply na naman sila ng kanilang franchise, i-hear ulit ng franchise committee and the entire House, at kung maayos naman, bakit hindi? At hindi naman siguro masama na maparami ang ating communications networks, etc. So my view on it is wala, their political stand is not really at issue here. What is at issue here is really their compliance to some of the laws and regulations that they were found to be in violation of. Ayusin nila yun, then ipahihir natin sa franchise committee ulit. Pangulo si, alinaw ng Pangulo. Ayan, ganda na sagot. Klaro. Klaro, clear. Okay. Of course, oo. Kung Mike, kung Lucy, may tanong lang po ating mga kababayan dito na siyempre, minsan na natin makadaong pampalad via Zoom si Sir BBM. Sir, number one po na tanong nila, ano pong comment ninyo doon sa pagtanggi po ni Mayor Sara sa panawagang Isko-Sara tandem? Well, hindi naman magandang naging sagot niya dahil talaga kami ang tandem, kami ang magka-partner. Kagaya ng kanyang sinabi, maganda nga yung kanyang statement na sinabi niya, hindi naman kayo pwede pilitin kung ano yung gagawin ninyo, sino iboboto ninyo. Ngunit, hindi siya pwedeng sasama sa kanila. She cannot support that effort because she is behind the Marcos Duterte partnership. And that just, each time that this happens, it strengthens that partnership. Kaya yung naging tamang-tama yung aming ang tawag sa amin na unity team. We are staying together, we are working together, and we hope to succeed together so that we can again work together for the betterment of our country. And it is this kind of unity that I keep talking about, that we are working for. Na hindi yung ikaw pwede, ikaw hindi. Basta sama mo na sa atin lahat, magsama-sama na tayo para magtulungan na tayo. Huwag na tayo namimili. Mas mabuti siguro sabay-sabay ang galaw natin. And that is obviously very clear to Mayor Inday Sara, and it is what we have been espousing. This is what we have been advocating. And this is really what the campaign is about. It's about unity. And her statements in the past few days have just made that unifying force even stronger. And I thank Mayor Inday for her very robust and forthright statement on that subject. Thank you, sir. Sir, watching po ngayon si NTF-ELCAC spokesperson Yusek Lorraine Bando, and meron po siya mga patanong po sa inyo. Number one, kaaway o kaibigan po ba ninyo ang CPP, NPA, NDF? Number two, ipagpapatuloy po ba ninyo ang mga magandang nagawa ng NTF-ELCAC? At aasahan po ba na i-institutionalize po ninyo yung ating barangay development program once na kayo po ang maging Pangulo ng Bansa? Kakampi ko ba o kalaban ang CPP
NDF ang unang tanong. If they continue in their wish to overthrow the government by violent means, how can I be on their side? That's just not. Besides, the ideology that they are espousing has no longer has much support from other countries who were the basic proponent, talking about Russia and China, of their ideology. So I do not. I have never really, in terms of my political thinking, I have to say I tend towards the conservative, to being conservative, and the reason I do that is that it tends to be in public service or in government or when you are part of the state, you cannot take many risks. You cannot take many risks because it affects millions and millions of people. So you have to be concerned, kailangan maingat. And these kinds of revolutionary notions are not really to the benefit of our people. At least certainly not now. Maybe there was a time in history that was the best way to do things. It's not the best way to do things now. So no, I do not agree with their ideology, and I do not agree with their methods. Sir, second question, yung sa NTF-ELCAC, ipagpapatuloy po ba ninyo ang mga programa nito? At yung NTF-ELCAC? Opo, sir. Magandang NTF-ELCAC, and then even nabawasan yung kanilang budget, hindi naman nagbago. Nakakatulong talaga. I think we should continue that. And it is it is something that I can see may effect na medyo maganda. At nabibigyan ng pagkakataon na maghanap buhay, makapaghanap ng to rejoin society, and that is the most important thing, because you know yung sinasabi, siguro naman kung meron talagang naghihirap, namumundok kasi wala ng pag-asa, mamumundok sila, lalabanan ng gobyerno. Kung ang gobyerno ay nagbibigay ng tamang serbisyo, mababawasan yung ganung klaseng grupo. So that NTF-ELCAC is one way of doing that. Di ba, meron tayong dati Rebel Returnees Program, the same idea that those who nagsawa na makipaglaban sa gobyerno, naghahanap na lang ng disenteng trabaho para sa kanilang pamilya, kung mabigyan natin ng pagkakataon, mababawasan ang labanan. And that's really what the NTF-ELCAC is hoping to achieve. And I think it's making good headway. So ipagpatuloy natin yan. Hindi ko nasagot yung barangay development program na sinasabi ninyo at tinanong mo. Very simple lang. Ako, I always say, laki akong LGU. I really grew up as a politician, as a public servant in my time as governor. Because nung panahon ko ng governor, nakita ko talaga kung paano ang patakbo ng pamahalaan. Hindi yung nasa papel, hindi yung nasa libro, kung hindi ko ano yung nangyayari talaga on the ground sa pangkaraniwan na mamamayang Pilipino. Kaya I'm very, very supportive of all LGUs down to the barangay level. And I always say this, very simple. This applies to the LGU, all LGUs, but more so sa barangay level. Pag tinanggal mo ang barangay, hindi na mararamdaman ng tao lahat ng ginagawa ng gobyerno. Na parang ang pakiramdam ng tao, wala ng gobyerno pag wala yung LGU. Kaya kailangan patibayin ng LGU down to the barangay level. And this is done by, I guess this is done by, again, identifying where are the areas that we would like to develop, having an overall plan, and coming in and developing the smaller barangays and the smaller LGUs. With the Mandanas ruling coming in, that gives LGUs more funding, and that means that yung mga nangyayari ngayon o nangyayari dati, yung pagdating ng pagbigay ng kanilang pagbigay ng share, ng share ng barangay, ubus agad dahil maliit lang, napakaliit. Pag mga SK, pag dumating na sa SK, yung mga 10%, ay, nagamit na, wala na, hindi na natin magagawa yung mga project ninyo. So, what we are hoping to do with the Mandanas ruling is to give more opportunities to our LGUs kasi napakalaki yung mapupunta sa LGU na pera.
Na, so, you know, we have to balance that also with with the development of the LGUs. We have to make sure that this windfall, which is what it really is, itong windfall na makukuha ng mga LGU, ay mapunta nga doon sa mga tamang lugar. Yun ang kailangan natin bantayan. Kailangan natin tutukan ng mabuti yan. Magbigay tayo ng magandang guidance para sa mga LGU. Because although now we have what is called the 20% Development Fund, which is a mandated appropriation sa LGU, we that only identify certain sectors. Maybe we want to change that, and maybe we want to make sure that there is sufficient funds for the development of the different sectors within the LGU. But again, that has to come within the overall plan of the national government. The national government has to have an overall plan. And that way, you can tell each LGU, hanggang sa barangay level, this is what we expect from you. This is what you have to achieve if you want to be part of what our development program, if you want to take advantage of our development program. Ito yung kailangan ninyong gawin. May pera naman kayo ngayon. Ito yung gagawin natin. Ito yung plano. So, again, it comes down to having a plan, having a vision to where do you want to get to. And but we want to, again, to come with our economic plan. Saan ba tayo mag-develop? Dito ba sa agri? Dito ba sa manufacturing? Dito ba sa social services? Ano ba yung talagang gusto nating gawin? And that's what we will have to attend to when the Mandanas ruling becomes effective. And hopefully, this will give another good surge to the local economies and magbigay na naman ng trabaho, tamang-tama pag-recover dito sa pandemya. Sir, kung ikaw po ang maging Pangulo ng Bansa, kung kayo po ang makaupo na sa Malacanang, dadagdagan niyo po ba ang budget ng NTF-ELCAC? Kasi sa 2022, laki ng tinapyas, sir. Bilyones po ang tinapyas. Malaking binawasan. Kausap ko yung mga, kausap ko maraming mga sundalo. At sinasabi nila na sana mas malaki nga. Pero kahit nung nabawasan yung budget nung NTF-ELCAC, ay sabi nila effective pa rin. So, yes, again, kagaya ng nabanggit ko kanina, we have to invest in success. Kung successful yung programa, doon tayo maglagay ng pondo. Pagpatuloy natin yung kanilang ginagawa. Yes, siyempre, I'm not privy to the discussions as to how the budget was decided vis-a-vis NTF-ELCAC. But we'll tingnan natin because we don't know what the financial state the government will be in after the pandemic. So that's something that we have to look at very well and to guide, to give good guidance to our LGUs. One of the main complaints na LGUs always have is ang daming binibigay sa amin na bagong function. Wala namang bagong item, walang bagong pondo, walang training. So, hindi magawa yung trabaho na inuutos ng bagong batas or whatever. No? So with this, even the process of devolution, we have to look into that also. Ano ba i-devolve? Ano ba hindi na dapat i-devolve? Anong dapat ibalik sa i-centralize ulit? Sa national government, baka mas maganda kung centralize yung ibang sektor. So, marami talaga tayong ayusin. Kung sakali man tayo maging mapalad, pero kahit sino man ang mahalal, ito ang haharapin ng problema. At siguro, dito magsisimula ang mga solusyon na sa problema yan. Sir, medyo on the political side naman, ito talaga, pinapatanong po sa inyo po, sa ating mga netizen. May pahayag po kasi recently si VP Lene Robredo na sabi niya, mas gusto raw po niya kayong talunin sa eleksyon para matapos raw yung pagdududa. Matapos daw siyang manalo noong 2016 dahil ino-own raw po ninyo ang social media dahil marami raw pong naniniwala na dinaya niya kayo. Your thoughts on that, sir? Well, that's her opinion. So, wag na ako dinidisqualify. Paano niya matutupad yung gusto niya pag dinidisqualify nila ako? Kung Mike, natawa ka rin ako. Si Kong Lucy, tao lang tao eh. Sir,
Thank you po sa inyong brief answer. Sir, last na lang po talaga, your thoughts daw po on press freedom and magiging role po ng media sa paparating na eleksyon. Well, depende nga sa pandemic. But the media has already, social media and the traditional media has already become very, very important because the personal side of the campaigning, bawas talaga yan. I don't know what will happen in the next 2 months. Maraming nagsasabi na in 2 weeks, baka pwede na. In a month, baka pwede na. Hopefully, they're right. But we do not know for sure. So, ang media will play a very large part, both traditional and social media. Napakalaking bagay na. Nakita naman natin during the pandemic kung gano'n naging importante ang social media dahil hindi makalabas ang tao. Dahil naging importante ang TV, naging importante ang radyo. Diyan lang kumukuha ng impormasyon ng tao. So the campaign, if we are restricted by the situation with COVID, with Omicron, if we are still restricted, then like it always happens, every time mag-surge, makita mo, the political discussion moves back again to the social media and to traditional, to TV and radio. So that's something that is here to stay. It will just, I think what will happen is it will just grow more and more important as our digital infrastructure improves and more of our activities are conducted on digital media. Meron na ng metaverse, di ba yung Facebook, meron ng metaverse which is an alternative universe already. So we are already that far along in this development. So that will be a continuing development in terms of the importance of media. Both traditional and social. All right. Kung Mike, balik sa iyo ang bola. Yes, well actually MJ, 11:30 so lumagpas na tayo sa oras. Siguro sa lahat yes. Well, gusto ko lang sabihin, first of all, salamat ulit Mr. President, Senator Bongbong Marcos, our future President, ilang buwan na lang po sa inyong pagkakataon na binigay sa amin para ipaliwanag yung direksyon ng ating bansa. I think very clear naman MJ from the COVID response at saka yung moving forward, ano yung short term at saka long term malinaw. Ang tingin ko MJ, and this is not because I'm also for President Bongbong pero Kong Lucy, I think yung experience niya kasi from the time of President Ferdinand Marcos, yung mga usapin noon, mga pinag-uusapan, nakita niya yung pagkilos ng ating bansa. At hanggang siya yung maging governor, senador, congressman, umupulit sa kongreso si Senator Bongbong, naging senador, malinaw yung direksyon. In fact, marami yung mga tanong naman dito, yung mga tanong nga ni Kong Lucy, pang presidential debates na. So, pero what I'm saying is, napapahaba yung sagot ko. So, para very clear yung direksyon nung kay President Bongbong Marcos, and in fact, of course, yung track record niya rin, as sinabi nga niya, as the former local official and of course as a legislator. So, starting our campaign now, ilang buwan na lang po, magsimula tayo sa official campaign, marinig niyo po lalo, in detail, ano yung mga binabanggit niya mga programa, lalo agrikultura. Napansin ko si Kong Lucy, nung agriculture pinag-usapan, tuwan-tuwa, no? And a lot of people are also would like to hear about that. One time, narinig ko siya talking about, Senator Bongbong, you were talking about yung irrigation program ni President Marcos when he started the agricultural program ng ating bansa. So, ito, yung mga bagay na direksyon natin, nagpapasalamat kami kasi, and I'm taking notes, kung paano yung direksyon talaga, both from the local government, na meron kang Pangulo na may direksyon doon kanyang gagawin sa ating bansa. So maraming salamat sa pagkakataon na President Bongbong Marcos sa binigay mo sa amin, pagpaliwanag to. I hope we will be seeing more of you, hearing more of you sa darating na panahon. Palagay ko yung ating mga kababayan gusto po, para talaga nila kayong marinig. Siyempre kayo gusto rin ho nila makita, pero nitong COVID, baka siguro muna kayong umikot dahil baka po maging kayo ituro. Matuloy yung kinakasunod sa inyong disqualification sa pagtabi ng COVID dahil talaga nagkakagulo. Totoo yan. Meron ng suggestion nung nagkaroon kami ng maraming positive sa opisina. Sabi, ba't di tayo pumunta dun sa mga lugar na walang surge? Kako, anong gagawin? Pag lumakad tayo, ilan tayo ang lumakad? Baka tayo pang magdala nung COVID, nung Omicron dun sa kanila. Kaya wag na muna.
Kailangan lang talaga mag-ingat lang, be safe, be safe, be safe. Pinaka-importante ang kalusugan ng lahat. Kailangan ligtas tayong lahat, kailangan mag-ingat lahat. Okay. Kaya sir, itong programa namin, and I think many programs, pati kay Thinking Pinoy, open po kayo to talk para umarinig kayo ng ating tabayan. So I give now the floor to Kong Lucy. Actually sir, si Kong Lucy po ang author ng Disaster Resilience. Kaya niya po natanong kanina yung department. Napaka-importante niyan. Sige, that topic is becoming, ngayon dati, pinag-uusapan lang yan pag typhoon season. Pero ngayon talagang we have to kasi kasama na sa global warming, sa climate change yan. So it is becoming a more important issue. Well, for in terms of climate change, tayo sa Pilipinas, we are one of the, if not the highest at risk na dito sa climate change. Yung 7,000 islands natin, baka mabawasan yan pag tumaas na yung masyado ng mainit, the glaciers will melt, the water level will go up. Yung mga communities natin na sa tabing dagat, sa tabi ng ilog, baka na naman may mangyari sa kanila, kaya paghandaan na natin. Perhaps if we are going to institutionalize the disaster response program, if we're going to do that, then perhaps it's time not only to respond, but to be proactive and say, this is what's going to happen, paghandaan na natin. And that's, I think, the best way to approach it. Kaya tama rin yung Kikong Lucy na institutionalize na natin ito. Kasi hindi lang sa pagpadala ng relief goods, hindi lang pala sa reconstruction, kailangan pinag-aaralan talaga ng mabuti what climate change is doing to our country. Lucy, your last words. Yes, Tom Mike, I think it's been very clear, no? All the many interviews we've seen of Senator BBM, he has a very, perhaps because of the wealth of experience that from all the positions he held in his career in public service, he has a very clear grasp of issues from both in the national and the local level. And at the matter of the presidency, it's really an act of destiny. No? It's one of those things that only God knows and only time will tell. And I'd just like to say that if it is in God's plan for BBM to be our next president, may you be one of the best this country has ever had. And I wish you well. I wish you every success. And like I said in the past, Senator BBM, you being the most vilified, perhaps also because you are the most popular, for every curse, a blessing. Thank you very much, Kong Lucy. Thank you very much. Mr. President, again po, si Vice President Mayor Inday Sara, inibitahan po namin last year. Pero siguro ngayon may panahon na rin siya by next week, but we wish her also well. So Mr. President, kayo po, your last words sa ating po mga kababayan. Well, thank you sa ating mga kasamahan that have shown support at nagpapahayag ng tiwala pa rin sa aming tambalan ni Mayor Inday. At sana ipagpatuloy natin ito hanggang tayo magtagumpay. At gaya ng laging sinasabi, hindi lang yung tagumpay sa halalan, kundi yung tagumpay sa pagkakaisa ng ating bansa. In the meantime, habang nandito pa tayo, nasa gitna pa rin tayo ng pandemya, mag-ingat po lang po tayo. Alam kong nakakapagod na, ngunit wala tayong ibang magagawa kung hindi bantayan ang ating mga sarili, ang ating mga mahal sa buhay, lahat ng mga nakapaligid po sa atin. At sana naman, malapit na matatapos na ito at makabalik na tayo sa ating mga dating gawain. And I hope that will come soon. Maraming salamat sa ating mga host, kay Kong Lucy, Kong Mike, and MJ. Thank you very much for this opportunity to once again air these issues that are of national importance. Maraming salamat sa inyong lahat na nakikinig at nanonood. Maraming salamat at magandang tanghali na po sa inyong lahat. Yan po mga kababayan. Yan po mga kababayan, si leading presidential aspirant Bongbong Marcos at Kong Mike, Kong Lucy. Nako, napaham. Palakpakan naman dyan ng galing ng ating President
Bongbong Marcos, mga kapatid, ang gaganda ang kanyang mga programa. Straight siyang mag-isip. Malinaw ang kanyang mga plano sa gobyerno. Malinaw siya kung magpaliwanag, mga kapatid. Walang paikot-ikot, walang paikot-ikot. Diretso, direct to the point ang kanyang paliwanag, mga kapatid. Di ba? Nakita natin, narinig natin mismo sa kanyang bibig kung ano yung mga programa niya na isusulong once na nahalal bilang Pangulo ng Pilipinas, mga kapatid. Napakagaling talaga, di ba? Dire-diretso yung pagsalita niya, napakalinaw. Talagang wala kang masabi yung pag-iisip niya. Sabi nga kanina ni Congressman Lucy, si BBM ay proactive, mga kapatid. Hindi pa nangyayari, alam na niya kung ano dapat ang kanyang ihahanda, kung ano dapat ang kanyang paghahandaan. Hindi pa nangyayari. Mayroon na siyang nakaprepare na mga tulong. Di ba? Nakita naman natin nung bagyong Odette. Sabi nga niya hindi pa dumarating yung bagyo sa Mindanao, sa Visayas, Mindanao. Mayroon na siyang mga kasamahan na nag-i-impake ng tulong para ipadala sa mga masasalanta ng bagyong Odette. So, napahaba tayo ngayon, mga kapatid. Hanggang dito lang muli. Bukas ulit, mga kapatid. George R. Vlogs, sa mga nagtiyaga na nakinig, nagtiyaga na sumbaybay kay BBM at saka siyempre George R. Vlogs. Maraming salamat po. God bless, stay safe and healthy everyone. Magandang araw po sa lahat, saan man tayo sa mundo. Yes, matalino kapatid na Imelda si PFAM. Kaya maraming naiinggit sa pamilya Marcos. At saka, di ba? Hindi lang matalino, mabait yung pamilya Marcos. Hindi siya nang aaway, sila mismo ang inaaway, mga kapatid. So salamat ng marami. In 3, 2, 1, 0. God bless sa ating lahat, mga kapatid.